sa pagdawat ani. Ano man, kaya sa simbahan Katoliko, ang suffering, epektibo kayo na sa kinabuhi. Kaya naman, tulungan na naman ang suffering. First, purgative suffering. So, ang purgative suffering, yung suffering sa purgatorio, bayaran ang lingkod ng Espiritan. Muna ang purgative suffering. Second, unitive suffering. Kailangan yung i-unite ang inyong suffering na ito kay Christ. Muna nga sa prayer, sa soul of Christ, sanctify me, body of Christ. May part yan, suffer me not to be separated from thee, from the malignant enemy defend me. So, kinahanglan ginato na i-offer nato ang atong suffering nato ng Christ. Kung ma-offer nato ang atong suffering, muna itawag unitive suffering. The second level of suffering. Unitive suffering. Kung ma-unite nato na ang suffering nato kay Christ, mutungtong na sa third level of suffering, which is the highest level, and that is redemptive suffering. Na ang atong suffering, makakabig siya sa mga makasasala ng buhay ng tuho. Muna, na manahimong lang ulit of Christ through our suffering. So, unahimos mga santos, wake up on ganito. Kaya po bang usa ng kauras? Kanupugong? Okay. Next question. Yes. Okay. Una, muli ang iingon sa itong Catechism of the Catholic Church, even sa mga santos. Live in civil wedding and public sinners. And they should refrain to receive Holy Eucharist. Okay. However, there is an exemption ng ihatag ng simbahan. Pero kini nga exemption, dapat mundukol na kay spiritual director. Ano sa mga exemption? Wala mong makasal, nag-ipon mo, provided nga walay na itabong sex ninyo pagpakikilawas, nag-ipon mo as friend. Kung mahimo gani, dili mo mag-usang kwarto o nananagipan, walang dapat doon ay spiritual director. So kung nangumpisal mo, ikumpisal din nyo din ang kahinta, nag-ipon mo, dito, doon mo spiritual director, kung nag-ipon ni Father Bobby sa Roma, doon mo spiritual director. Kung promise mo na wala niyo may tabong sex sa inyo, o yan, dili mo mag-ipon kwarto kung mahimo, pwede mo makareceive Holy Eucharist. Pero samtang wala pa na mahita po magulugod mo sa pan, dili mo na muli ang giingon ni Father Winston Cavalli, Order of Preachers and Exorcists. Gikan sa bakbak sa poses. Nga matang, doon ay bukat nga sala nga nisimba, doon ay uyog na yawa. O once nga mukalawat siya na nasa state of grave sin o mortal sin, nagsadya ang yawa sa gibuhat niya, nagipasipalaan niya ang lawas o tugo ni Kristo. Muna ang giingon sa 1
1 Corinthians chapter 11 verse 27. 1 Corinthians chapter 11 verse 27. Si bisan kinsa nga udawat sa lawas ug tubok sa Ginoo sa paagi nga dili siya tapos nakasala batok sa lawas ug tubok sa Ginoo ug mao nay hinungdan nga magdaot kamo ug sa hinay-hinay mga matay bidod kamo. Kabantay ba mo? Kabantay ba mo? Ang ato mga katigulangan kaniadto kung abot ug 100 ka ay ilang-ilang. Pero karon maglisod ng 90. Nga naman, kay daghan ako ng mga Katoliko naglinya sa pagkalawat, wala maglinya pagkamumpisan. Oh. Sa case ninyo, ano man, ang live-in mong God, no? Dili man siya matagag absolution sa pare o mamumpisan. No? Dili makahatag ang pare o absolution o mamumpisan. Nga naman, ang ingon sa itong Ginoo, basta magpasaylo siya sa lakaw o ayaw na pagpakasala. Ha? So, muna nga, ang live-in o civil will, dili siya matagan o absolution sa pare, hantod na magpakasal sila. Nga naman, hanggang siya absolution, balik naman yan mo siya sa live-in. Oh, so balik yan mo siya sa sala. Oh. So, muna ang kasal yun siya. Ang kasal, tinahantad pang magpasupaso pa mo. Basta, makuhaan din mo ng requirements sa pare, makuhaan niyo ang requirements, dunay ka na ang saksi, pwede na kasunod. Pero, doon na tayo itawag sa simbahan, secret marriage. Secret marriage. O sa secret marriage, ikaw balo, siya balo, doon ako yung pension. Oh, kung makasal mo, ang buto ng pension. Ano na? So doon ay secret marriage sa simbahan. Kasi secret marriage, kaslun mo, pero ang inyong dokumento dili ipasa. Oh, dinha lang na sa simbahan. Pero sacramentally, kasal mo. Uy, pare! Uy, hindi! Ay, kukunin mo pare! Father, pwede rin mag-secret marriage, Father. O, ha? Kana? O, pwede na. Ato sa minggo na ang pare. O, pwede. Ato. Ginang ganyan. Ato. So, muna ang secret marriage simbahan. Ano nili maputol ang engagement? Ha? Di man, i-allow na siya sa simbahan para muna secret marriage. I-allow na siya sa simbahan aron ang sustenance magpabilin. Oh. Kaya mabutin nyo. Kaya kung hindi mo na nakaan siyang ipagkita, totally putol mo na. Putol mo na. Pero careful na, ano man. Kaya ang is no ang kuhan, kaya sige mo na silang upgrade. O sige upgrade, i-upgrade mo na nila kung naapakay. Kung papirmahon man ka, masipiyat gani ka ubutan ka na naan, automatic putol lang yun na. Sa simbahan na document. So sa commentary, kasal mo. Pero ang dokumento na simbahan na nagtago, wala na siya ilusot dito sa sa
Oh. Lalo na sa simbahan. Dayon. So, muna ang option na ha. Muna ang option, secret marriage. Na mali-pare ninyo ulan diya. Ulan nyo na. O, ikaduhang na option, na naamoy spiritual advisor nga kakumpisanan ninyo, umusaan mo, nga mag-uban mo as friend, walay sex nga may mo. So, muna na ang ikaduhang option. Pero mas loving sin ang secret marriage. So, mga iluko ninyo. Oo. Kasi naman ito ko pa sila kung Ginoo, wag ang ilang kahimtan sa sala, bawal na. Una, si Adan o si Eva ay gibuhat sa Ginoo. Pero, ang Yawa, marong kayo ni ang Yawa. Saka marong si Yawa, ang Yawa ang dili sila madawat na sila angin. Para nila mga Diyos sila. Munang gusto sila na pangulong sila. Munang gusto sila na diyo po, pwede buyan. Gusto na nila. Ano magkitahon sila? So, ganun ilang una nga dili may mga anghel, mga Diyos ni ilan ang i-share sa tao. Sugod sa bata. Kung lalaki ka, iyan ang i-share sa bata. Dili ka laki, bayi ka. Kung bayi po ka, iyan ang i-share sa bata. Dili ka bayi, laki ka. O kung mutuo ka ananaa, then you are living in the world of fantasy. So same-sex marriage is the work of Satan. Ngayon naman, kaya the purpose of marriage is procreation. Dili gusto si Satanas nga doon ay matao. Doon ay mabunyagan, o niya kung nga mabunyagan, makasunod na po ng langit, ang mga Yawa di sila kasunod. Munang buo nila ang pamilya, sugod sa pamilya yun. Abortion, divorce, o same-sex marriage, gender LGBT, ganun na. So, usually, many members of them are members of Satanism from Anton LaVey. So that's why every June, month of June, they will celebrate the Pride Month. And remember, pride is symbolizes to Satan. That's the sin of Satan. Sin of pride. So, we are in the field of the spiritual world. So, we have immortal enemy who wants to destroy us, not just in this life, but in the next. Remember, the outcome of this world is very dangerous because it will determine to our eternal destiny. But God likes a good fight. Fight in a good fight. And we cannot do this without the grace of God. So we must be frequent to the sacraments. Lain-lain yun ang atake sa Yawa. Ang uman, di atake. Isang lalaki ka, di lalaki. Bayi ka. O, bisa na simbahan na ito, kanon. Nagkakuhanan na dito sa luwas. O, grabe ang karanahan. Grabe ang kwan. Ang mga pari nga payot sa gawas. Nahimong iskandalo na. O,
O muna na, nakasirado ang mga simbahan. So, yan na makita na ang yawa naglihok, patagok. And that's why in Genesis chapter 3, verse 15, that the devil, that the Satan was called as a snake. Why a snake? Because snakes are silent but deadly. That's the attitude of our mortal enemy. He is like the snake. Snake is silent but deadly. That's the characteristic of the fallen angels. Okay? Yes, brother. Ito yung pamutan na sa ikaw na may spirit niya. Ito ba mo nga itong reliyon makaluwas? Yes. Ito ba mo nga itong reliyon makaluwas? Yes. Totoo. Ano man? Naman sa Biblia na kuan. Ang Katoliko Recognize. recognize. May pinagtinuod nga. Kuan sa Ano na yun sa katoliko niya? Ano na yun ka? Muna dyan kuan dyan. Mas madyunan ka rin. Okay. The word religion derived from the Latin word. The word religion derived from the word Latin word religare. Religare meaning to bind again. So the word religion means our relation to Christ. And according to Mark chapter 16 verse 16, ang magpabunyag o mutuo maluwas. Ang tanong, are you saved? As a Catholic, common question of the born again, the question is, are you saved? Ligtas ka na ba? Oh. So, ayun kalimot nga, don't forget that we have three answers of that question. Are you saved? First, by virtue of baptism, all Catholics are saved. We receive the sanctifying grace through the sacrament of baptism. However, this sanctifying grace will be lost through committing one mortal sin. Isa lang kamutan nga sala, wala ang sanctifying grace. And we can restore this sanctifying grace through the sacrament of reconciliation, confession. Okay. In 1 Timothy chapter 4 verses 6 up to 7, the promise of religion is life now and forever. In contemporary English Bible, if we are using the contemporary English Bible, mabasa natin yan. So, pero ang punto man, nga naman ni Andrew na may mga tuwas bulangan, mga Katoliko, mga palakubog, mga Katoliko, mga Nanigarelyo, mga Katoliko, anong naaman? O na, si bisan kinsa nato makasala, dili tungod kay kita mga Katoliko. Makasala ta, kay wat ang sunod sa gitudlo sa simbahan Katoliko. Unang, sa libro ni Cardinal Gibbons, entitled Pananampalataya at Katuwiran by James Cardinal Gibbons, sa pahina 30 nagingon, nalulungkot kaming ipagtapat na ang kabulukan sa moral ay malimit na nasusumpungan sa sinapupunan nitong mga nagsasabing sila'y Katoliko. Di natin maipipigit ang ating mga mata sa harap ng katotohanan na marami sa kanila ang di nabubuhay ayon sa ipinag-uutos ng kanilang iglesia
kundi pagkus nagiging sanhi pa ng kalungkot-lungkot na iskandalo. Dapat ang iskandalo ay dumating ngunit sa ama nila nagiging daan ng mga ito. Ang sabi ko, no? Nagkasala ka, dili tungkol kay kita Katoliko, tungkol kay watang mo sunod sa gitulo si mga Katoliko. Pero ayaw galing mo, nalaga na kayong mga makasasala. Nga nisunod sa gitulo si mga Katoliko, kung sila na himong santo. So, ang tinungkol ng reliyon ng kaluwas pa, yes. Because the true religion, Christ is the head of the church, and the church is the mystical body of Christ. And Christ is the Savior of His mystical body according to the book of Ephesians chapter 2 verse 24. So, si Kristo ang ulo sa Iglesia. Kung ang Iglesia mo yung lawas, o si Kristo ang manluluwas sa Iglesia mo yung lawas. So, doon na may religion makaluwas. Ang tinuod na religion. Kung hindi lang sa simbahan Katoliko makita din yung lula na yung mga santo, confirm na ganang mga santuhan na luwas na nanaan na sa langit. Wala nga, tanaw lang to lang ha, mga kaisunan, ang kumpisa ng way bayan, free. Ang misa way bayan, free. Ang pagtupa ni Kristo sa cross, way bayan, free. Way bayan. Diba? Kaya tanawan ninyo ang palibot. Magpanalit kag Shabu, dunay bayan. Oh, dunay bayan Shabu. Mupalit kag sigarilyo, dunay bayan. Muinom ka, o beer, tanduay, munsana, dunay bayan. Ano? Dunay bayan. Mamurikat ka, dunay bayan. Mambabayin ka, dunay bayan. Manlalaki ka sa munday bayan. Mamayot na ibayan. O sa'y puntuhan eh. O man yun naman, dahil ang palimot na to. Daghan kayong magbayan pagkaatong impyerno. Samtang agaluwasan, free, way bayan. Muna ang realidad na to. No? Imagine, kadaghan mo bayan pagkaatong impyerno. Free ang galuwasan na ito. Ako na na ang bantayan. So doon na may religion makaluwas? Na, ang tinuod ng religion, o proven na that the true church, the true religion founded by Jesus Christ will bring us to eternal life. Because Christ is the founder of the true religion. Aside from the religions founded by certain men. And one of the common dogmas outside the Catholic Church is the dogma of indifferentism. What is indifferentism? Indifferentism is the notion that all religions are equally true. That is wrong. Why? Because different religions contradict one another, and contradictions can never be equally true. So our primary obligation as a Christian is to find and follow the true church founded by Jesus Christ. So how to identify the church? Because several churches now, they are not only attacking to the Catholic Church, but also proselytizing the good numbers of Catholics to their fold. How to identify the true church founded by Christ? The true church founded by Christ must be historical. That's why, according to former Protestant minister who was converted to Catholicism, John Cardinal Newman, he said, to be deaf in church history is to cease to be a Protestant. Adversely, to cease to be a church in history is to become a Protestant. So, wala na, kinahanglan din kinahanglan din na
outside the Catholic Church. Outside the Catholic Church, there is no salvation. Yes, in Latin, extra ecclesia nolia salos. It is stated even in our Catechism of the Catholic Church. Catechism of the Catholic Church, number 841 or 46. Outside the Catholic Church, there is no salvation. However, kinahanglan siyang ipasabot. Kinahanglan siyang ipasabot. If outside the Catholic Church there is no salvation, how about our separated brethren? Pinagandaghanan nila kayo gano'n. Well, the Catholic Church, meron siyang declaration. Anong declaration? In the Declaration of Vatican Council entitled Lumen Gentium, number 16, states, Lumen Gentium, the light of the Gentiles. Through no fault of their own, do not know the true church of Christ, through no fault of their own. Remember, through no fault of their own, do not know the true church of Christ or His Gospels. But nevertheless, seek God with sincere heart and try in their actions to do His will, as they know to the dictates of their conscience, they too will receive salvation. Isa na ito ang maluwas, katong wala sila may balong ang Katoliko, may Ginoo. Wala makadungog sa Ebanghelyo ni Kristo. Pero sa konsensya nila nagkinabuhing tinuod, sila makaangkon kong kaluwasan. Muna yung itawag sa simbahan, invisible members of the Catholic Church. Muna ang giingon sa John chapter 10 verse 16, ako adunay mga karnero nga wala may sakop dining turila. So, nag-ilati ang atong Ginoo, mga karnero nga wala may sakop sa turil. Pero wala munong diya. Sige sa Ginoo, apan kinahanglan pagadalon ko usab sila nganhi. O mamati sila sa usa ka tingog, o mamahimo silang usa na lamang, o buso sa kamagbalantay. See? Nga, sa ato pa, bisan pag apil sila sa kaligtasan, dapat sila madala nato sa simbahan. Ano man, niyaman nato ang the fullness of truth. Natay sacramentals, natay sacraments, sila wala. So, ulan pa, kung di noon ka nagmahal nila. Kaysa man hindi malawas. According to the Lumen Gentium number 14, the light of the Gentiles number 14, the Church of Christ must be enacted in service and servant to the 12 apostles. It is to this church that all are obliged to belong in order to be saved. Those people who do doubtful, deliberately refuse to seek out the true church, refuse to know it, cannot be saved. Say the Catholic Church is the ordinary means of salvation. So, wala mag-expire na outside the Catholic Church, there is no salvation. Extra ecclesia nulla salus. Nagpabili na nanas Catechism the Catholic Church. Pero kinahanglan siya mapasabot pa kayo. Okay? Wala sa simbahan na nagkuhan, God died. Okay? Now, issue na sa CFT. Okay. Between Brother Sok Fernandez and National Office. Dugay na lang siya ng issue. Ngunit mo na hinugdan nga ang CF lang may gawa sa CFD. Kay sa paliwanag ni Brother Sok Fernandez ananaan, ang pagkatao na matay, ang pagka-Diyos wa mamatay. Muna yung paliwanag ni Brother Sok. So, dugay ng debate sa nasyonal. Debate na hangtod asa may meeting debate na. Hangtod ay sabot may. O sige, maglapat ta sa atong argumento
ipadala nato sa Commission on Doctrine and Faith. Kung kinsa gani ang pamatud-an sa among sahid manggod atong higayuna sa argumento, si Bradso ang ganday mamatay, ang pagka-Diyos di mamatay, ang pagkatao lang. Okay mo na ang Bradso. Ang argumento na mo ananaa mo ne sa pagka-Diyos di Ginoong Jesucristo, both human and divine. Matuod ka Diyos, matuod ka tao. Unya doon na tayo, hypostatic union. O saan ang hypostatic union? The union of the human and divine nature in one divine person of Jesus Christ. Ibig sabihin, hypostatic union, ang pagka-Diyos o pagkatao, dili na hindi mo pwedeng isipare. Di na rin mo pwedeng isipare. Eh di ba na siya pwedeng isipare? Unsa ba'y namatay? Ang nature o ang person? Ang namatay ang person. Nga doon ay duha ka kinaiya. Matuod ka Diyos, matuod ka tao. Okay. Karon din na sa definition. Unsa man ang kamatayon? Sa kay Bradso, ang kamatayon may hunong pag-exist. Kung namatay ang Diyos, kinsa na ay Diyos. No. Ang kamatayon is only a separation between the body and soul. So, dili siya maghunong pag-exist. Now, karon, kung ang mamatay na to, ang atong persona, ang pangutana, ang kalag ba ni agi kamatayon? Yes, ang kalag na to ni agi kamatayon. E persona man ta. Pero, kung ang kalag na to ni agi kamatayon, ni hunong na ba pag-exist ang atong kalag? Wala. Wala mo yun ang exist, ni agi siya kamatayon. Kung ang tao gipudlag ulo, wala namang pasabot na ang iyang kalag putol-putulo. No? Wala namang pasabot na ang kalag niya putol-putulo. Pero ang kalag niya, ni agi kamatayon. Pero, muna ang explanation na mo, dukay yung debate na mo, ano na ata nasyonal. Kaya ikagangit po sila ng argumento na ang pagka-Diyos di pamatay, kinaiya man ang pagka-Diyos. Ang kinaiya di na mamatay. Pero ang namatay, ang persona nga dunay duha ka kinaiya, both human and divine, o sa deklarasyon sa simbahan, hypostatic union, dili pwedeng bulagon ng duha ka kinaiya. Kinsa ang gilansang sa cross? Ang pagkatao lang ba ni Ginoong Jesucristo? Ang iyong persona na doon ay doon. Nga ang pagkatao lang ang namatay, ang pagka-Diyos wag mamatay, kay gibulag na nimo ang hypostatic union. So, doon ay order ang CBCP. Ang problema lang kay paggawa sa order ni ingon ang pumuman. Ang CBCP pwedeng masayo. Ang Biblia mo hindi masayo. So muna na. So muna si Archbishop nagpagawa siya og sulat na dapat musunod yun mo sa unsay gideklara sa CBCP. Musunod yun mo. Moto sa nag-istorya ni Bradso, ato dito pamiskagaya Bradso, dilit ang mga expert, kung siya. Kung nagkasabot na niya, indusok na to sa expert. Unsa gani ang desisyon sa expert? Sunod ta. Muna na pero di man, mga irihis mo kuno ng CBCP karon. Nanundog sa'yo. Basta mo na, ikuan sa kirinihan CBCP na ang namatay, ang ilang akong interpretasyon na basta namatay ang Holy Trinity. Di man! Ang Holy Trinity namatay, second person. Na doon na duha ka kinaiya, both human and divine. Muna namatay sa cross. Nga kining both human and divine, dili na pwede nimo bulagon. Nga naman, naamatay doctrine of hypostatic union, the union of the human and divine nature in one divine person of Jesus Christ. And din namatay. Yung panagod sa First Communion pa po, katang simbahan, misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik. No. That is the mystery of our faith. Si Kristo, Diyos na to, tao. Diyos ang tao na to. Namatay. So, dugay
pagkatao. Ang persona mo itong isgotan, namatay si Juan. Oh, kung namatay yan yung persona, namatay, ni Ani kamatayon yan ka na. Pero sa may kamatayon, separation between the body and soul. Umalik kamatayon. Pero sa ila, kahit man ang ilang definition, ang kamatayon ni hulong sa pag-exist. Di man na naasin mo yung definition si Juan. Nga, ni hulong nakag-exist. E bisag namatay ka, naamay wala mamatay. Umanang ka lang. Parang nga, dapat obedience ta sa expert sa simbahan. So, di na niya makita kung bakit dunay nisiparet sila sa ikas nasyonal. Naging mo sila because of the issue of God died issue. So, wala na, nisiparet sila. Because of that issue. God died issue. Okay? Kadang hindi mo ko nagdaday sa po. Sa di ba sa technology na si Adam si Eva kasalak. Oo, may laing makaluwas sa gunatan niya Adam si Eva. Si Jesus ay makaluwas. Si Adam si Eva ibahin ko lang sila. Imuntaro na sila. Adam si Eva. So, kung yun na ang doktrina ng simbahan, nga ang namatay sa cross, divine person. O ang divine person, doon ay duha ka natures, both human and divine. And both human and divine, ang iyang pagka-Diyos o pagkatao, hindi mo pwedeng bulagon sa iyang kinaiyan, sa iyang persona. So, ang namatay persona, na doon ay duha ka kinaiyan. Basta mo yun, ang Diyos namatay sa persona ni Jesus. Hindi ko ba dito ang kamatayan ni Jesus ay pagluwas sa atong nakasalpa? Kung tao lang ang namatay, hindi na malaluwas ang persona. Kung tao may namatay, makaluwas. Makaluwas, tao naman. Kaya ang nakasahod, Tao, Diyos ang nasadaan. Tao ang nakasalat, Diyos nasadaan. Ang tao di makabayad sa sala na nabuha sa Diyos. Muna ang Diyos nagpakatao. O nagpakamatay, aron siya may bubayad sa sala sa tao nga di pabayaran. God died issue. So, simple lang man na si kayo. Kung kuhan. Simple lang na kayo. Kung mas mayroon lalo yun, obedience sa kuhan. Hindi mo naman doon ang kuhan, bisa galing yung obispo direct. Hindi mo na galing, napagawa na was, nag-exulat na sundon ang sisigi-sigi. Lalo naman na kayo. Wala po, nag-ipo na po sila. Wala sila spiritual director, pero nag-ipo sila ilang kogalingon. Wala sila spiritual director. Kaya hindi naman sila mudawat. Nila ni Father Lucas kung ni Father Fran Villegas. Di man nila dawaton kay sila si Father Lucas o Father Fran Villegas. Yung musugot man sa, mutuo man sa Tibisipi. Man hindi nila dawaton. So nag-imuhin mo sila kila, wala sila spiritual director. Wala lagi nga. Dapat punta, nakasabot naman doon. Sige kita debate, ano niya, ato nang ipa-resolve sa mga expert. Ato na si BCP. Di naman po sila sa CBCP, dapat man po sa Roma. Si Rod Sopran ko siya sa Kuandraday sa figurative speech ko naman. Di naman figurative speech. Di na siya figurative speech. Kaya, ang figurative speech, bulan pamulong na.
Huwag kayo masabot, dili yung reality. Oh. Basta, ulag mamulog, di reality. Gihisgutan man na naa dito sa CBCP na God died is not figuratively speech. Figurative speech. Ikutan man na. Real yun. Oh. So, man ang nila tama? Oh. Kaya rason ni God sa sagot, iniluod ko na niya pulong siya kay sa pulong sa tao. Oo. Para sa iya, bililon ang pulong sa Ginoo kay sa tao. But remember, the custodian of the Word of God is the church. That's why, according to John chapter 20, verse 17, Jesus said to Peter, "Do you love me?" "Yes, Lord, I know that I love you." "Then feed my sheep." Feed my sheep. Anong ibig sabihin, feed my sheep? Jeremiah chapter 3, verse 15, "I will give you a bishop with all my heart, and he will feed you with knowledge and doctrine." So, isa niya mag-feed of knowledge at simbahan. Inom namin na Luke chapter 10, verse 16. Ang naminaw sa simbahan, naminaw ni Kristo. Kung naminaw sa nagpadala ni Kristo, ang nagsalikway sa simbahan, nagsalikway ni Kristo sa nagpadala ni Kristo. God is always working in the hierarchy He established. Lucas, this is science. Oh. Ang isa si Archbishop Palma, nagpagawa siya og sulat. Isulatan na tanang CFD, tanan, dawato nato ang ipagawa sa CBCP. Ano na ang gingon sa ni Bishop Palma? O niya, may ilang kuhan, sa'yo kung yung kuno ang kuhan CBCP. Sa'yo yung kuno. Pero ang CBCP, galing sa Roma. Ang CBCP, natural. Mga expert na naa sila sa doktrina. Naanago sila sa Commission on Doctrine. Kuhan, sila po na nagkasabot, pinag sila may mahukom. Kinsa nato yun na sa'yo. Oh. Pwede. Pwede. Muna na, kuyaw niyan kayo, kung sudlan na po pride. O sa kadaghanan na ibawaan, dito na punta sa pride. Remember, kasi sa tanas, pride na kayo, pride pa na nato. Oo. So, muna gingon ni St. Vincent de Paul. According to St. Vincent de Paul, if you want to conquer the devil with humility. Pero, bisan o kalanaan na nagipagawa si Archbishop Palma. Laro naman kayo nagipagawa si Archbishop Palma. Musunod din nata sa CBCP. So, wala na o ka buwan, pero na sa dito nga, di mo pwede nga kita mag-interpret pa yun sa atong naibawan. Doon naman tayo, kuhan, nag-magisterium. O niya, dokumentado ko na nagtingog na ang magisterium. O niya, ignon ni mo, wala kay kalanginan sa protestante kung ignon ni mo mas tuhuan ni mong Bible kasi simbahan. Wala na kay kalanginan sa protestante, ana. Your Bible alone na. Dito mo na ang realidad. Amigo man ni Blanso, amigo man ni Blanso, amigo ni Adam. Paggawas na ako pinitumagan sa Adam. Dugay doon nagkuman. Brad Adam, lain-lain ang atong baruganan sa Kristo sa gantay. Pero bisan pag nagkalain ang atong baruganan, di mawala ang atong baruganan. Ako itawagan yun ako siya. No? Musunod mo yung sinisipin. Lugay naman tag-debate yan eh. Muna sa atong pag-debate, nagsabot naman taan eh. Idusot nato sa authority. O kung idusot nato sa authority, mutin mo gani ang authority, sundot nato eh. Okay? So, tingong authority. Tingong po si Archbishop Palma.
Ay, tingnan na si Archbishop Alma na doctorate siya sa Doctor of Divinity na siyot na po siya. Oh? Ang iyang awhag, unsa may ipagawa sa CBCP. Muna, ang issue lang yun niya, humility. Humility and obedience. Muna akong di pa doon naman si Bradshaw, katong dito ni Sigayan. Bradshaw, nakadumdum ka. Sa debate sa Immaculate Conception, ang nagdebate Franciscan versus Dominican. Ang Dominican against sa Immaculate Conception. Ang Franciscan mo'y nagpabaro nga tinuod yun nga mahal Virgin Maria Immaculate Conception. Sa dihang midiklaran ang simbahan Immaculate Conception, tanong Francis Dominican, mipaog yun sila o bibiyaan nila ilang argumento. Obedience to the church. Ako di ba naman si Bradshaw para dito ni sa Cagayan. Humani tingog ang simbahan. Ang mga bride kaing Dominican. Ilang bibiyaan nilang argumento. Sunod sila sa simbahan. Karon, gusto nila na ang Vatican ako mapagawas. Ingon ang taga-Vatican, no, enough na ang CBCP. Kung diskontento sila sa CBCP, sila'y mo reklamo sa Vatican, dalaan nila ang kininihan kuan sa CBCP. Na nasayot ang CBCP. Dito sila mo reklamo. Wala ang issue, mo ang yun ang issue. So ang issue yun rin niya mga kiksonan, humility. Wala na ang nahisgutan, ato-ato lang yun, nahisgutan na naman ko nga patay mo, kung magkatigulan ka, maglisod-lisod naman rin tanin no ha? Kaya magkatigulan ka, si Atty. Macalson ni again sa simbahan. Kung ano siya sa Sidi Bacante, lugay ko may dibate ni Atty. Macalson, Sidi Bacante na siya. Kaya dimitor na kayo sa simbahan Katoliko. Ulit, against na sa simbahan karon. Pag-abot ni Bradshaw, pinabot siya kalawat ang iniang CBCP. So, bantay-bantayan na ginato ni matiguang ta ni iniang delikado, musunod ito sa kong kugalingon. Ang isyo ng ginano niya, once na ito mo ang inyong obispo rin, obedience. Mara ginanaan siya. Obedience to the teaching authority. So, Traditional Catholic Church. si Atty. Macalson, nasa pabor siya sa SPX, Society of St. Pius XIII. Nga para niya na yung CD Bacante. Kung saan ang CD Bacante, ang Santo Papa na naglingkod karon, dili na mo real ng Papa. Bakante ang Papa na ito karon. Kaya Atty. Macalson. Ano bakante ang Papa na ito karon? Kaya para ni Atty. Macalson, during the election of Cardinal Ronquilli, who took the name Pope John 23rd, the real Pope during that time was Cardinal Seri. Cardinal Seri was legally elected as Pope. However, he was replaced by also the term niya, Freemason Cardinal. And that Freemason Cardinal was Cardinal Ronquilli, who took the name Pope John 23rd. So, muna ang iyang argumento, muna iyang theory. But that is only a theory. Theory, it needs to be proven. Kinsa may nag-ingon na si Cardinal Seri yun ang nahimong Papa. Na ako no ikananahan ko, nagdibati niya nanahan dito sa National Convention na mo. Ingon si Katone, na ako no resulta yun, gikan sa CIA. O sa mali ang atong doktrina kung ano sa CIA? Ang atong teaching authority kung ano sa CIA? So muna yung atong ito kuha sa CIA ko no, nga ang tinuod na ilig. Sige, Cardinal Siri, di akong gikuhan siya. Remember, after the election of Cardinal Ronquilli, who took the name
Si, kwanto, si Atty. Teofilo Tumula. Kung nagkailan mo to, si Atty. Teofilo Tumula, lahi mo to siya sa akong nalugan. Right ito, maayin kayo siya, memorize ang Bible ato, maayin kayo si Mulipinsa, pero di lang si Musimba kay amigo na sa Ginoo. Wala na yun niya. Kaya siya Musimba. Amigo naman yung Ginoo, kung simba mo na yung niya. Ha? Ako na. Hindi ka pwede nga mag-imot ang ato. Ha? Magkakaw ta sa simbahan. Mayo ko si Juan na to si Natoy. Mga libro siya ito nito pero tumula. Ano si mga libro na gato? Libro niya. Pero mga dito. Sa iyan kabray, sa iyan Juan. Ang Juan na to, di siya mo simba pero hindi mo na dito. Buwan mga kaigsunan. Kinahanglan lang kita na maminaw kita sa simbahan. Obedient kita. Parang nilang doon na may grupo. Doon na may grupo sa Healing Ministry. Doon na may grupo sa Healing Ministry. Active na inyong ministry. Daghan ang natabangan. Pwede mong ikon sa simbahan. Ang saan pag-iko? Pwede mong pakulungon sa palit. Mas nadaghan ang natabangan. Treaty na mo. Na-treaty na ang yawa. Pwede mong ikon. Pakulungon mo. Once na pahulungan mo, hulong! Ayaw ninyong subaka ang simbahan. Hulong. Ano man, ang Diyos mulihok lagi na naasya siya. Obedience to the church. Sakit man, pero buhata. If you want to conquer the devil with humility. Yes. Yes. Yan yung makita ang kinaiya sa Diyos o kinaiya sa demonyo. Doon na gani rebellion, then that is demonic. So, wala. Kung aktibo na mo kayo, daghan na kayo natabangan ninyo, ingkon mo, pahunungan mo, wala problema na. Wala yun ko sa kong pagkakatuliko. Huwag mawala na ko. Ang panilbesyo, dili ni Asya Sanay. Obedience to the church. No. Eh, kalimutan na. Kenapa? Nga, kanindot na ang musim pala. Kaysa mag-deliverance nga. Nagtuwa ang uban nga naibayan siguro ang deliverance nga. Wa kay madawat na, ila ka oras pa na. So, obedience sa simbahan. Obedience yun. Sa simbahan. Ayaw kalimutan na. Basta magtingog na ang teaching authority. Di sila ang expert, hindi pa ka ang imong bishop, tingog na obedience kasi mong balantay. Hindi ka pwede. Unsa naka-bright na ang Dominican. Grabe ka bright na sila. Grabe ang ilang argumento sa Immaculate Conception. Pero once hindi ko ang simbahan, bipildi sila sa Franciscan. Wawag yun sila o ibiyaan nila ang ilang argumento. Ito na ang simbahan. Pwede tang, muna na nga. Grabe na to, tinubagay na to sila. Ako kahilang naman ko. Magpumutupag yun nilang. Grabe na tutuwa, giganla yawa ang kininian sa mga followers. Sila si Darwin Gitgano, sila si Fran Villegas, si Fran na tutuwa. Saan ang sila? Wala na nga ako ginawagan ni Brother Adam, Ruben, may kagkauban, nagkalain-lain, magyod ang atong interpretasyon din pero kung ano mangyod ka na naami sa CPCP, muna gini, dili mo walang ako palagigana. Uban nila mo kay, kung saan naman ka, mura na magkontra. Mura na magkontra. Basta, sunod na kita. Ay, dili man na expert ko na ang sino ba naman ang tingo? Ibig-sabihin na to, dili na expert. Once mo tingo ng simbahan, sunod.
Sunod. Kaya nga naman, di naman matisgod sa simbahan ang humility. Sunod. Tanawan na ang Divine Mercy sa una ni nga dayari. Di ba ang kaya nasimbahan sa una? Oh. Pero kung iya nas Ginoo, mugawas yun ang iya. No. Pero ang aparisyon sa lima, di na yun ang mabuhi pa. Desisyon na yun sa simbahan. Nga ang aparisyon is not supernatural in origin. So, di na mga lima. Close na naman. Patay naman ang mga tao na involved. Dili na siya dili na siya ma-open ba? Eh patay naman. Kung if not supernatural, kasi tawagan na. Well, that's demonic. No, that's demonic. Mahandog lang ang uban mo isgot na nanaan na demonic kay may kasuhan sila. Kaya nakasuhan naman eh. Si Brother Winston, ako nakasuhan. Yan, kinahanglan mo yung adto ba dito makahati ka ng counter. So, ang among kaso ni Father Winston na dismiss. Father Winston kabaling order of princess, pero usa na lang kakaso niya karon ang pabilin. Diyan na, wala ko ilabo. Pero related niya kung sa lipa. Pero jury, usa lang ko jury, dili tinuod ang isulti ni Father Winston na doon nag-deklarasyon ang Papa, nakit na si Pope John Paul di Sigan. Naman na may dokumento. Ang problema lang, kaya ang naghawak ang piskal sa kaso, ang naghawak ang piskal, Iglesia ni Cristo. So, mga kuhan, kuhan na siya. So, ba't ko lang, yung imulan at yan sa si Father. Okay? So, yan po na to, pag-dismiss na kaso. Dili may kaso kaya. Ako lang, ako sa mga i-interview ko 5 kabugado online. Kaya kinahanglan mo ato ako dito sa Makati kaya akong pirmahan akong sinupaan sa Raysay. O mag-produce duha ka valid ID. So, dili lalim. Dili lalim. So, muna na. Pero panindigan din na to. Panindigan din na to. Ano sa itinamon? Kung ang mga santos ilang ipanindigan, hantod na midalas kamatayon, well, may bataan martyrdom is the gift. Okay? Okay. Next question. So, doon na tayo part kunya sa deliverance, no? Kasi po, Brad. Yes. Daw na ba, passion, Brad, nga mga establish siya CFD. So, nagi, pwede nito kang Brad So, kay Brad Adams, kay Andre, kay Misters, Brad ba? Parang kayon ba? Pero gusto na isulti mo, Brad, nga one thing went out, ang simbahan ni way ka na. Pero gana ka. Hindi ko yun ba. So wala ko na napako na dito. Okay, wala may pa ng banso. Ang kwan ko pang tugong ng CCP. Diba? Okay. Ano bang mga pare, naman ko yung upan nga nakapokus sila sa ubang ministry. Wala sila makakita sa panginahanglan ng mga ministry. Wala silang kita. Bisan sa exorcism and deliverance. Bisan sa politics. Pero kung doon ay grupo sa mga lay, at bisan pa o dili ninyo na naa sa ipakuhan sa simbahan, grupo sa lay. Kung nga grupo, bisita mo sa mga kauban ng Katoliko, bisita mo sa hospital, sugod-sugod na na. O bisita, makita na sa mga pare, isa may pare, hindi mo tabang na. Namaayo mo din eh. Ha? Ayoko din. Oo. Kung makita na nila, namaayo mo din, isa hindi mo tabang.
Ano na yung gihimo? Kaya ang mga CFD dito sa amin sa una, nag-away. Kinuna, nag-away. Ganun nag-away sila, nag-iilog pa ka presidente. O kinuna. O. Tungkol kayo sa away nila, kinsa yung presidente, mga politiko. O. Ang mga presidente, nagdesisyon ang obispo na puunungon ang CFD sa Misamis Occidental. Wala na ginugutan nga magdalag nga lang CFD. Ano man? Daway man. Nga kay ilog kinsa mga presidente. Mga politiko ba? Pumunti. Sweldo na. Wala. So kami, nagpadayon kami. Padayon mi. Wala'y dalang. CFD, wala'y dalang. Radio program. Padayon mi. Why CFD? Asalay. Padayon. Ang tod nga, mga kalihugan, bisita sa kuan. Motong iba dalan ko pare ikan sa clergy meeting nila na nakikita nako niya yung na ingon ang obispo nga uhi mo na kog balik ang CFD. So, ibuhi na mo ang CFD. Motong gahatag din ko nila goal of life sa mga CFD. Simba kada adlaw kay kung kuan manggod, kung utok lang atong padakon, mugabay atong kasing-kasing, delikado na. Simba kada adlaw, kung bisal kada bulan, rosaryo ko kung sa kuan, mana na delikado ang ulo mo dako. Ulo mo dako. So, roll of life. Then akong giingnan sila kay sa una magud ang mga CFD, magtandiay mo ka ng kahibalo. Magtandiay kahibalo ba? Moingon sila, kini nga pangutana, usawa niya mong pagtubag. Ako na ako'y tubag, pero di na ako ikahibalo. Na sila sa una. Dahil magbuntag o debate. Hindi ka ba na magbuntag muna na hospital, mag-unay ba? Muna akong ginan sila na karon dili pwede nga magdebate, kung magdebate kung sila unay, di na naman mo ang barbo. May right tayo naman. Di pwede magdebate kunay. Mag-Bible study ng ta. Dayon bisita sa ospital, bisita sa kung ano na ang pagkaton. So kung makita sa bahay na naa, paano mo din yung grupo? Kaya ang nahuna-unahan sa mga pare pag sa CFD, debate naman tayo. Debate. Manabita yung mga CFD dito sa Cebu, nakusugay mo debate. Kusugay mo debate dito sa Cebu. Naka-appeal dito kininian. National meeting na mo dito sa Usami, sa national kauban si Brad Aso. Naka-appeal dito sa Usami, kami. O niya kay before may matulog may mag-rosariman. So mo tutuwa nga, nakita sa mga national president, ako mga hilig kayo maging debate sa plaza-plaza, hindi ako ipag-assign o rosary. Ito ako ipag-assign. So, sila na-assign. Si Brad Efren, natanong, Musa gani nga mister eh, pero hindi tinigulo sa liba. Hindi tinigulo sa liba. Wala na ang awag sa mga CFD board. Nagdependa sa Rosary, nagdependa sa mga Mary, insulto na kung dito mag-Rosary. Una-una to, kaugalingo na to. Una-una to, kaugalingo na to. So, muna, makita man sa mga pare ko nga daghang kayong mudibate lang yun. So, grabe mudibate, pero kung makita nila na makita nila na ang CFD imong anak di ay kiso may mo kuwan, no? Muna, unahon nila ito kung galingon. Kaya kuya man ang ang pagka-CFD pagdipinsan, kuya, ano man? Tanawa si King Henry VIII. Gitatagan siya titulo sa Papa kanyanto. Kung siya ang titulo, Defensor Fidei. Nga naman, si King Henry VIII, tigdipinsa siya against Martin Luther. Kung siya na-resulta, nahimo siyang protestante mo. Nahimo siyang protestante. Tibuok England, di bula. Unya kuya mo na naman, dagan ang mga CFD in realidad. Dagan yung mga CFD nga na in realidad, nga maayo mo dipin sa bisan sa Manila, pero bulag sa asawa. Wala na ang akong mag-CFD ta para sa dipinsa,
Dili lang sa pulong, unahon na ito itong kagalingon. Unahon po na ito itong pamilya. No? Kaya kung ganun mo'y makita sa pare, mailang ka ng debate, pero ula ganin ka. Oh, saan niya magdawa? Oo. Oo, Padre Luciano. Oo. So, mga pare nga, ganaano. Oo. Oo. Kay sa mukha siya, pero tinuunan na siya sa Acts and Decrees of Second Plenary Council of the Philippines. No? Pero kung ang ingon ako, una-una na ito sa itong pamilya. Magtikisin na sa itong pamilya, mag-lecture na sa itong pamilya, unahon din na ito. Unahon din na ito. O mag-rosary ka kauban sa itong pamilya. And careful lang yun. Kaya mabuti kaaway na bubungkag na ito. Muna ang hinungdan nga, doon ay mga kaisuna ng CFD. Mga kaisuna ng CFD. Pagkamayo na yung kimawali. Pagkamayo na magkikibati. Pero wala. Bungkag ang iyan pininihan ko. Doon ay nidamok dito sa among kasamis, taga Davao. Pagkamayo din ang malektsyon. Pagkamayo din ang malibati. Pero bulag siya ng asawa sa Davao. Unya sa kuyog na mo, dito lang ako ang kinakulahian na maibalo. Nga ang uban di kayo mga dalaga na CFD, iyan ang ikarelasyon. Kung mga dalaga, ako ang kinakulahian na ibalo. Sila na ibalo na din na. Muna na ang ako kinipatawag siya na magpili juga. Bulagani mo nang kahimtang sa sala o magpabilin ka sa CFD. Nung isa ako na lang gininginan, paalag kami kung ma-impirno mangganit may ako na lang munta. So, hawa siya sa CFD. So, yun na. No? Yun na. Realidad na na siya. Muna dapat na kita spirituality. Gano'n man, kaya we cannot walk with Jesus while holding the hands of Satan. Maglakaw ka o ba ni Jesus? Unya, ga-holding hands kasi yawa. Di na pwede. Di na pwede. No? So, muna mga eksona, muna yung realidad. Mga maayo kayo, mga CFD, na imo para kung maninoy, bulag na po. Doon niya kung magkikistorya, ang iyang asawa mo, iyang iluok-luok na mo hinungdan sa sala. Tapos di mo doon man hanggang di na malungog sa'yo. No? So, naana mga hingunan. So, di na kita makita na kung trek mo ka yun sa yawa, tungkol sa pagpangalagan, gubon yun ka. Isa yung pamilya. Na kay gubon lang ka, unasan na ito, kung galingon. Unasan. Kung saan pag-una, example, kung doon na kayo lisod nga sa lakabiyaan, kung naglisod ka ka pagpanigarilyo, pagbiya sa sigarilyo, nasa nagbiya. Bandins mo na nimo. Naglisod ka o biya sa masturbation. Naglisod ka o biya sa kinigitawag o kininyang pornography. Unahan sana. Biya isa na. Anak mga kaigsunan, once ka mahimong tagsala, mangumpisal ta, ipasaylo ang atong sala. Pero ang yawa nga na-attract sa sala, nagpabilin pa sa tutawas. Muna kinahanglan tag self-discipline. Muna nga kinahanglan mo tag self-discipline, nagpabilin pa man siya, bisag ipasaylo na, nagpabilin pa man siya, muna hinungdan, nga kung what ay self-discipline, nga naman hindi, kung bisa na naman ako ni, mabalik pangyapon ako. So kinahanglan tag self-discipline. Ang yawa, pag mutintal siya, di siya kabasa sa kung una-una. Di niya mabasa kung una-una.
Pero, basahon niya atong facial expression. Once na mo tintal siya, pag tintal niya, hindi niya mabasa o gawaton ba. Pero makita niya, murag giganahan. Yung facial expression, murag giganahan. Ako din balik-balikan hangtod yan gawaton. Ano na ang yawa? Ingon anak siya. Balik-balikan. Pero, pag mo tintal siya, diha pa lang sinundasyon. Mo find na ka, guardian angel tabangi ko. Injirot ka may guardian there, to whom is that? August Queen, dito dyan. In the name of Jesus, I command your spirits of lust, depart right now from my life and go immediately and directly to the cross of Jesus Christ and never return. Ibalik-balik mo na, muhala na. Mubalik na mo na. Prayer na mo. Then pray the rosary. Pray the rosary. Muna na. Muna. Okay? So ito. Muna yung mga reminders, ha? Reminders, spiritual deliverance. Personal spiritual warfare. Use the following prayers. You can use the book of Father Sikia. Following prayers, will you believe an evil spirit is harassing you, tempting and gravely, making you feel fear by letting itself be felt, giving you pain or sickness, causing bad thoughts in your mind, attacking you in sleep. So, muna siya ang mga reminders. They can also be used for places when you sense their presence. Be prepared. Muna niya, prepared dito. Ayaw salig lang na sige na kang balik-balik simbahan, pero dili ka prepare. Be prepared as much as possible. Be in a state of grace. Have holy water, scapular, and wear Saint Benedict's medal. These items must be used with faith. These sacramentals are very effective in the life of baptized Christians. Remember, if we have these three conditions, proper faith, proper disposition of morality, and a state of grace. Okay. Personal reminders. Pray all prayers with heart. Sabot pa sabot. Ayaw lang pag-prayer kung hindi ibasa mo. Isang puso mo yung ibasa. Lord Jesus, I ask you to protect our families. Isang puso ninyo. Hindi lang niya nagbasa. Mention the name of members of family. From sickness, from all harm, and from accidents. If any of us has been subjected to any curses, sickness, and spells, I declare these curses, sickness, and spells null and void. In the name of Jesus Christ, if any evil spirits have been sent against us, I decommission you in the name of Jesus Christ. And I send you to Jesus to deal with us well. Then, Lord, I ask you to send your holy angels to guard and to take all of us. So, isang puso ninyo. Ang inyong ibasa. Hindi lang, ang ibasa ninyo, there's libro. Then, do not be afraid. Know who you belong to. So, remember your identity. By virtue of our baptism and confirmation, we are all soldiers of Christ. And we are called to fight under His banner. So we are all soldiers of Christ. The evil spirits are afraid
of Catholics who know their identity as a children of God. So, ayaw kalimot sa imong identity. Ayaw kalimot. Dunay pusis na lugay kayo mugawas. Di kayo mugawas. Di ka makapalayas na mo. Ang una-una, di man ako yung palayas mo. Isugulan ko sa bispo. Bahala na. Ay muon ako ang prayer. Hangkod ka mo sa una-una. So, mugawas. So, know your identity. Then, before praying the prayers, ibutan din ang imong kaugalingon sa presensya sa Ginoo. Dili ikaw ang mapalayas. Ang Ginoo na. Ginoo. Wala tayong mahimo kung walang Ginoo. Ginoo ko lang yun. Then, may step 1. Uli. Prayer for protection. Pwede mo tayo. Jesus crucified, cover me, my family, relatives, and friends, and all our possessions with your precious blood. Tatlong bisis ito, ulit-ulitin. Prayer for protection. Step number 2. Prayer for armor. Prayer for armor. I put on God's armor to resist the devil's tactics. I stand on ground with truth buckled around my waist, and integrity up for a breastplate. I carry the shield of faith to put out the burning arrows of the evil one. I accept salvation from God to be my helmet, and to receive the word of God from the Holy Spirit to use as the sword. So, muna siya ang armor prayer. Then, prayer for deliverance. Pray this prayer with a commanding voice. If you have holy water, sprinkle while praying this holy water. Dinan, kung asa niya ang init, kung mas init niya ang holy oil ang gamitan. Ang bana makadeliveran sa iyang asawa. Ang bana makadeliveran sa iyang asawa kung ang bana walay mortal na sala. Kaya sa iyong mga anak, makadeliverance ka. Pero, kung naabot kay mortal na sala, hindi ka na pahawa, ayawa. Ignore kasi ako, pag-sure ko, may ikaw kaya. So, dapat wala pa sa state of mortal sin. Mausad sa asawa, Brad. Maupod sa asawa. Kung hindi siya magka-deliverance siya ba, provided wala siya sa mortal na sala. Proper faith, proper disposition of morality, and state of grace. Pero, ayaw kalimot na ang deliverance, kinahanglan willing ba siyang i-deliverance? Ikinahanglan na. Willing ka bang i-deliverance? Na naman. Number 8, when the first mass was instituted by Jesus Christ, Judas was possessed. Napossess si Judas. Pero nga naman, nga wala man palayasa sa Ginoo, ang yawa kami sulod ni Judas. Tungod kay si Judas, dili-willing. Kabalo ang Ginoo kami, dili na siya yawa. Muna, at dili pwedeng in-deliverance ang dili-willing. Kaya kalimot, ano na What if, Brad, what if kung ikaw nagpuan ka ng prayer ka ana, then imuhang like sa ko, akong husband kasi yaw-yaw ba yun. In ana, kanang kuan ba na, allowed ba na, or naaga na siya yung grasya na yun? Well, pwede niyo nga deliverance mo ang spirit of anger, spirit of kuan. Sa iya ha? Sa iya. Dahil doon na ko yung tambal, ano na, parang pagsigaw-yaw, kaya na holy water, ipaugong lang. Ipaugong daw, di na yaw-yaw.
Hindi na nakayaw-yaw. Kukuman na di holy water. Oo. Kung matulog, inom na po. Matanayaw-yaw. Oo. Hindi na nakatingog. So, pwede. Maniniya siya. No? Maniniya siya. In the name of Jesus of Nazareth, through His tremendous power as God, and through His most powerful and scientific name, kung under si mong authority ha, I rebuke, bind, and cast out all evil spirits. And I command all of you in the name. Kaya member sa inyong pamilya. Pero pag dili membro sa inyong pamilya, Diyos na supplicatory prayer. Imo na ilisan. In the name of Jesus of Nazareth, through His tremendous power as God, and through His most powerful and scientific name, I humbly ask you, Lord Jesus. I humbly ask you, Lord Jesus, to rebuke, repudiate, bind, and cast out all evil spirits, and I humbly ask you, Lord Jesus, to command. Wala na kalainan. So, supplicatory prayer versus imperative. So, mo gini siya ibalik-balik sa prayer hangtod nga musuka. Hangtod nga musuka. So, nanahan. Hangtod nga musuka. O na nga, dili yun, basta-basta nga, gusto lang ko magpa-deliverance ko. Tanamon ginanaan sa unsay mga openings sa kinabuhi. Okay? Then, kung nakasuka na, okay na siya, ibalik na sa normal. Okay. Pwede na, almost Holy Spirit enter, ano na, mani ang kalahinan sa kuan, if not under your authority, no? Mani niya siya ang kalahinan. I humbly ask you, Lord Jesus, to rebuke, repudiate, bind, and cast out all evil spirits. I humbly ask you, Lord Jesus, to command all of you, in the name of Jesus, to depart right now from and go immediately and directly to the foot of the almost Holy Spirit, enter into the empty spaces left by these evil spirits. Okay. Ganon, bisan exorcist, muagi ng retaliation. Exorcist muagi retaliation. Eh naman, spiritual warfare man eh. Ayaw pagdahong nga sa spiritual war, wala'y masamdan. Nayubang exorcist gani nga sa pag-abot lang siya appointment, wala siya kabalong na siya appointment, ligo siya, niya, tingala siya na ang NCR di na ma-break. Bugawa siya. Di na kagawa siya. So, iyan giguba pa ang gananaan puntahan. Aron makagawa siya. Dagan o tulong ka oras siya sa sulod sa siyan. Anto naguba niya iyang puntahan. Pagawas niya, nabasa niya na nasa appointment sa obispo. Nagibutan dito sa lamisa. See? Exorcist na. Isa po ka exorcist nga, bago kayo nga exorcist, patanon pa. Patanon. Larga na, padulong sa asatong adili sa Cebu mi, ito. Cebu, katong sa Philippine Association of Catholic Exorcists, nagdirigiham sa Cebu, dili mi. Hindi siya abin ako, dili na ko makatamburan. Ano man? Pag-misa na ako, kuragahay na ako dili. Pagkasakit kayo sa kuntiyan, dali na ako, halos, pagkasakit, sakit yung kayo sa kuntiyan. Sulti siya. Iko po siya, human, sulti, ang ako na kuntiyan mo, yung sakit kayo, grabe yung sakitan. I-injection na akong Dr. Dinsing, di mo kuhan, o sa natambal. Grabe, i-deliverance ko ni Father Darwin. So, tinuon na. Tinuon na. Muna, ako lang i-share kanyo. Muna, ako ba mainon sila? Gusto yun kong apila na nakuha ba? Inon si Doktor, may gusto. Simulan na siya.
Are you willing to suffer? Are you willing to suffer? Unseen enemy. So, realidad na. So, kung doon na yung retaliation, muna siya ay prayer. If afterwards, there seems to be some form of retaliation from the evil spirits, like sickness, pains, and depression, use this prayer. Katong prayer ni Father Sikia, ilisan lang ninyo. In the name of Jesus, I command katong all evil spirits, ilisan ninyo, I command spirits of retaliation with all accompanying spirits to depart right now from my life, from my family, and go immediately and directly to the foot of the cross of Jesus Christ and never return. So, walang nanaasa ang iilis. Basta doon ay retaliation. I command spirits of retaliation and all accompanying spirits to depart right now from my life, my family, my business. Yan naman. Kung ikuhanin niya, i-share ninyo. Hindi basta-basta yung tinawali ka ministry. Ang among registration, kaduha na sunog. Doon ay mga exorcist na ha, ang balay sila ginikanan nakasunog. Muna, akong gigon nga, ano nga ministry, unahon ginato ang atong pagalingon. Ang spirituality. Dito na yung retaliation. Dili na niya siya kay ganahan lang yung ko ano eh. Ang inyo? No. So, doon ay prayer, anak. Para kini ang against retaliation. Prayer against sa sunog, prayer against baha, prayer against linog, nanan. So, muna, di ka malimot. Kaya mo, pray against retaliation yun. Daily brother. Nakapiro to alas ng Father, kung naging, sige yan, papagpilin ko doon kay usa kalin ko kay Father Reparger. Ay kay Father Reparger ko. Yeah. Anak, Father Reparger. Okay. So ako lang yun yung i-share ninyo, hagay, niangkin namang gulpulping. Nasunog ang among registration, pagkasunog sa mong registration, ipukaw ko sa akong misis, inyong registration nasunog. Catholic registration. Pagkabalun ako Catholic registration nasunog, ang ako na yung una-una, tanan akong mga Bible, tanan akong mga libro, ugdaw. Gina ang akong nauna-una. Tanan akong mga libro, nga akong mga nakulik, ugdaw. Pero alam niyo, nasunog man ang among tibuok radyo, registration AM and FM, ugdaw, tanan. Pero ang akong library lang, nga naay mga Bible o mga libro, huwag masunog. Sunog ang tibuok. Ang akong library, tunga-tungaan sa FM o AM. Ang library, katuwa rito, ang ako lang yung library ang masunog. Pero ang AM o FM na ugdaw. So ako na i-share ninyo because the ministry of deliverance is not a joke. Hindi ko gusto na maka-experience mo sa among na-experience. Unahon ginato ang atong kagalingon. Unahon ginato ang kagalingon. Ano man? Mangita yun ang iyawa o ikanan. Si Bragtata ang iyang igsoon na banggaan o motor. Buta. Bragtata na.
si Dr. Dinsing ang iyang ayaan nga iilan niya nga iyang mama ipusil patay. So lain na retaliation. Na ang retaliation. Ang yawa mangita kung asa siya mabalos. This God, we did 25 minutes. Like, Oo, ako na yung isgutan mo niya. Oo. Sa may mga probinsya na Ang prevention yun, ano na, aron kung ano na tradisyon, inakuhing balaan. Dili lang sa imo, lakit na sa inyong pamilya. Oh. Unsa? Ibaw ko, magsug yung pagpus. Pero ang may mga relatives mo wala. Or kapag ang gusto. Oh, i-appeal na lang yun sa kuhan, sa prayer. I-appeal na prayer. Oh. I-appeal sa prayer. Pero, bisag i-appeal mo sa prayer siya, kung sila wala sa state of grace, delikado sila. Muna na ang si Father Chandra Berger, kananaan ng libro, magpili siya o mga lay nga mo assist niya sa exorcism kanang mga way pamilya. Mo iyang pilion. Kanang mga way pamilya aron dili ma-retaliate ang miyembro sa pamilya. Muna ang pili ni Father Chandra Berger. Mga ulit tao ang iyang pamilyon. No. Pero may million Japan may amahan, may ginahan. Oh. So, Well, ang kumon kaya nga iatang ang imo yung pamilya dyan. okay. Kumon kaya nga iatang yung dipinsa ng dipinsa. holiness. Holiness sa mga miyembro sa pamilya. Kung ang pamilya ito, gusto pagda sa simbahan mo ba? Unahan sa gina na, ikatikay sa gina na. Yung sugot, Kaya mo na una ni mong priority. Kay, musulod ka sa ministry, pananita, musulod ka sa ministry. Pagkatapos delikado na. Tanto man sila mo ipang-retaliate. Hindi na siya pili sa akong kayo, surrender na ito, ihandol na ito. Pwede man na mag-prayer ana, pero kinanglan na ang participation nila para protected sila. Ako kasi mga sacramentals, Ang sacramentals, may epekto na naa siya kung ang tulungan kondisyon. Proper faith, proper disposition of morality and state of grace. Yan na lang. Tulong ang kondisyon. Kaya kung nagpatong ka o sacramentals, kunya, nakakaisa ng mortal, away kalainan na ang sacramentals, hindi mo na rin mong anting-anting. Dipinsa lang ni, dipinsa. Pero, nakita yung ato dito sa office, mangayok o huli umilran, o sige. Pero ang panguntaman na kasimba ka sa Domingo, wala. Dito kakatakan. O, pangumpisar sa, dahil simba, at siya kakatakan, mo na rin mo anting-anting, imuwin. O so di tay ka kahatag anak Dili. Brad. If kanang palayan namo nga kanang katong pag-ari ng Father Darwin nagpakuan ni Apollo L for the exercise so Siguro sa puno, ginanaan, nanimba ba na naan sila, o ba naman doon kalbularyo, kaya kung nandoon ng kalbularyo, hatagan niyo ng huli uwel, mas musamot ang attack nila. Kaya contaminated pa sila. Muna na, nagkasukay naman mo muna na, nag-iatagan na mo, tutupang igulo o kalbularyo, iya kong libutan dili sa iyang tang, o mabuang kung sa kasakit ang iyang ulo. Nagtiyak, ang yawa na nasa iyang wan. Muna na, no? So, muna na, dapat naamoy spiritual director ng pare, dahil dili mo maghimo aling mag-inusana lang. Ano dapat? Dahil naamoy prayer warrior. Kami naman may prayer warrior. Naman may Carmelites, naman may Kwan. Prayer warrior. Naayos na ng ASEAN. So, kay
basta-basta. Wala nga, dapat aware na din po mo anak, ha? Aware mo anak. Okay. O, koriste. Wala na niya. Prayer sa imong guardian angel. Saint Michael the Archangel defend us. O, apel na siya. Dayon, ang cleansing prayer. Ganang color pula sa cleansing prayer. Naanak sa libro ni Father Sikia, pero wala na siya naka-attach. Kaganang color pula, dapat ay katulungan na siya balik-balikon ng prayer. No? Purify me and wash us me clean with the blood of Jesus from the top of our heads down to the very soles of our feet. Oh, katulungan na siya balik-balikon. Oh, ano siya mo padayo? Naanak sa abok ni Father Sikia, pero wala nag-estate dito. 3 times pinanangas siya. Okay? So, cleansing prayer na. Kunya, before ang cleansing prayer, pwede pa ninyo i-appeal ang Tidyum. Na-Tidyum sa kay Father Sikia, before ang cleansing prayer. Sa Tidyum, you are God, we praise you, you are the Lord, we acclaim you, you are the eternal Father, all creations worship you. To you, all angels, all the powers of heaven, cherubim and seraphim, sing the endless praise. Holy, holy, holy Lord, God of power and might, heaven and earth are full of your glory. The glorious company of the apostles praise you. The noble fellowship of the wife of praise you. Throughout the world, the Holy Church acclaims you. Father of majesty and holy, your true and only Son, worthy of all worship. Thank you. Sa'yo, cleansing prayer. Okay? Say nga na to, Brad. Tidyum. Tidyum. Nariya? Oo, Naanak na rin, Brad. Nariya? Tidyum. Blessing. It's one opo. Buot, basta buot, ini nga prayer, pwede nyo ni magamit una sa sakit sa inyong pamilya. Ha? Pwede nyo ni magamit sa sakop sa inyong pamilya. Okay? Then, after cleansing, wala na niya. Thanksgiving. O, sa Thanksgiving, pwede ito Tidyum. Praising man ito. Thanksgiving. You are God, we praise you. You are the Lord, we acclaim you. You are the eternal Father. All creatures worship you. To you, all angels, all the powers of heaven, cherubim, sing the endless praise. Holy, holy, holy Lord, God of power and might, heaven and earth are full of your glory. The glorious company of the apostles praise you. The noble fellowships. Oh, wala na. Tidyum prayer, Brad, after ni siya sa cleansing prayer or before? Pwede before, pwede after. Pwede. So, muna na kasi, nakuha na rin ninyo katong breaking of the unholy ties. No? Hinahanglan ko siya, breaking of the unholy ties. Ayun, kininiya siya, deliverance lang eh. No? Pwede gamito niyo sa iyong pamilya o ang dilig sakop sa iyong pamilya mo na tuntukaan supplicatory prayer. Dilig ka mo ang nagkuman, naghangyo mo. O na mapaunsanon ako naghangyo kanimo Ginoo sa pagmando nga papahuwaon mo ang daotang espiritu sa lawas ni. Wala siya ang kalainan. So,
Kana siya, ato nang ayaw din puso tayo, kay nakabasa mo ko sa libro ni Brad Pitt, pero siya sa una nga, mamutana o kisingalan sa yawa, dili man na siya pwede, kay para naman na siya sa mga exorcist. Exorcist na mamutana. So, dili ang lay, bisan ang pare na kuwan, hindi siya pwede mamutana, kisingalan. Okay? Exorcist ng Diyos. Yawa, mangingilan. Kaya doon ito ikas, nanawag sa Father Darwin ako. Darwin din. First time pag nila ko niya. O saan man eh? Ano man Father? Naamay mga kalag magkusila sa mga hapon na namatay. Ngayon man sila Father. Tinuod yun ang Katoliko, mga hapon ni Father. Nisulod din hindi magpaampo ni Father na mismo Katoliko karon. Pamisahin ni Father. So saan mo ni Darwin din? Kung ano, konsulta sa palito sa UST, Father. So, mga hapon mo na yun, nanunod. So, konsulta ni Father Kabading. Yes, Father Kabading ay muktuo. Na sa ritual numero 1, na ang mga yawa, magpakalag-kalag na sa mga hapon, magpakalag sa kuwan. O magpasanto ninyo, santo ninyo. Kung doon ay masudlag santo ninyo, doon na mo. Ay nasundan anghel, nasundan ang Virgen Maria, doon na, Moses na. Ayaw mo kumpiyansa na. So, mga yawa, magpa-askim ka mga kalag, pero di kita sila kalag, mga yawa kita. Okay? Ayaw mo kalimutan na. Basta ayaw din mo kalimot, nga sa ministry, ang lady na pwede mo lihan. Ang pwede maglihans ang ordin ministera, pero pwede ka makalihan sa mga miyembro sa iyong pamilya. Usurpation of authority na pag maglihans ta sa dili na to authority. Mono na, ulay kalahinan na, for example, mag-arrange ka sa mga bangko sa iyong balay, o yung buhok mo, ano man, ikaw may authority. Isa na yung buhok mo, pero sunod sa inyong silingan, ito pag-arrange. Bisa pag ang imong intensyon, mayo, pero di ka makasuhan sa imong silingan, yung galit na kagsunodin, dito ka nag-alit. Ingon ana ang iyong usurpation of authority. Bisa na pagsuot ng uniforming police, civilian ta, kasuhan na ta. Usurpation of authority. Ingon ana kakuyaw, muna na, kinahanglan aware ta, asa ang atong kinatuman? Asa ang kinatuman? Doon yung tao, hindi ang kuwan pare, nga expert natin, ang mga resources, nga unang dunay yearly formation dito sa UST, first time kong din sa Cebu, yearly formation, ano man, dito na may binay-lukay sa mga kasinatihan. Dayon, lecture on. Okay? Question? How to become an exorcist? Well, ang exorcist, pari na siya. Dili na siya lay. Must be ordained minister. All bishops are exorcists. All bishops. Because bishops are the successors of the apostles. However, makadelegate ang obispo sa exorcist sa pare, provided nga na ang kondisyon sa kinimi ang canon law sa kinaiya sa pare. Dito sa pare. So pare ka nakadawat og mandate gikan sa bishop mo na mahimong exorcist. So ang mga madre, ang mga pare nga nag-deliverance, nga dili exorcist, ang mga lay, ang tawag niyan ay deliverance minister. So, ang deliverance minister, we perform this ministry by virtue of charism. However, the solemn exorcism, they perform the solemn exorcism by the virtue of the office and power of the church. So, muna na ang sa mga bugat na kaso, exorcist na yun ang mandol.
O, labi na tungtungan diri, bukat mo itong kaso. Dapat exorcist ang mga na ito. Kaya bukat mo ito, serious dito siya. O, bukat mo na siya nga kaso, labi na tungay na. O, siya, imagine na. O, you know, pero isiris na kung kang Monsignor kay Kimbig sa una, doon naman ko'y igdaanan sa kang Monsignor kay Kimbig, dito ka mo stay. Di ba? Doon lang ko sila igdaanan, dito ka mo stay, aron series. O kung yung plano nila ni Father Darwin, nga pag-imo sila ano na. Mura naman ko na siya og cancer. O, una nga, dili na siya basta-basta. O, dili na siya basta-basta, labi na dugay-dugay na lang tanawon o silip, ayaw yung kuwan, kung sa bugid ang mga opening sa alis yung kinabuhi. Oo, anak yun. Anak yun siya ang may tabo. Okay? So, question. Excuse me, God. Kanang mag-prayer ka, Brad, ba? Kanang like inani nga prayer for protection niya. Kanang ang nakabut ang sa akong nasabtan is daily niya. If mo ato kung kanang padong trabaho niya, kaning re ako ma-prayer, ang prayer for protection o kaning prayer for kaning I humbly ask, Brad, ba? Dili na siya maong procedure. Pwede man yapon sa imong kaugalingon, pwede na. Sa kaugalingon. Oo, sa pamilya, Tanong pwede na. mulakaw. Oo. Pero kung doon na dyan kay deliverance, like, ay kanang ikuan, kanigid siya tanan until there is Oo. sa kuan, sa Kung miyembro sa cleansing. imong pamilya, miyembro sa imong after is na ang cleansing. Ibisan pa mag-cleansing ka, mubati yun ang mga minister, mubati yun o kinini ang mura kag gikulata, dali pa pag-uba, na mura kag gikulata, sakit kay imong mga lawas. Father Sikia, nag-deliveran sa Malacanang, unong kaadlaw, di wa siya katindog. Ha? Father Sikia, i-deliveran niya Malacanang, unong kaadlaw, wa siya katindog. Father Sikia, nag-deliveran sa balay, na-hospital siya, na-ICU pa siya. Oh, but the more ka i-retaliate, the more powerful ang imong prayer. Ano naman? Mawala ko na nga kining anto ka o kining gym. Pero biro ka mag-alsa-alsa ng bukat, sabihin kayo na, apoy kayo na. Yeah? Maluyag yung kanan. Pero kadugayan ni mong balik-balik, ang bukat, gaanggaan na natin mo. O, ingon anak po, tuhan, prayer. O, anak po ng prayer. No? Muna na, tingala silang doktor, naghandol sila o kininian po si wala ko, balik-balik niya ang prayer, walang reaksyon. Walang reaksyon. So, mo ito mag-abot na ko, doktor, kung may reaksyon, okay naman sila doon eh. O sige, diagnostic prayer na. Diagnostic prayer. Prayer na kung protection, Lord Jesus, I ask you to protect our family. Naunsa ba nga, ang unang nag-react, ang mama man sa nagdala. Nag-react ang mama, insunod ang anak. O, anak, o ito, nag-react sila. So, inong si doktor, nga nung nantuman, nga nung sa kuha, wala man sila mag-react. Nag-question si doktor, ano pa man sila mag-react? Ano mag-react man sa iyo? Ingon ko, nakaagi ka sa magyagyan. Ha? Nakaagi ka yun sa public liit. Wala ka kaagi na. Ayaw na pangandoy na magian na di mo ka. Ayaw na pangandoy na magian. So, the more ka mag-retaliate, the more powerful ang prayer. Ang sundan nun, the more siya gihapa, gidokdok, gibaid, the more siya muhaid. Yes. But the question, are you willing to suffer for the church?
Bangga magtasasala, di man ka perfecto. Ba't ayun galing mo? Umpisa na tayo bulan. Umpisa na tayo bulan. Simba ka na atlaw. Kada daw simba. Kung kada daw kung simba, na. Di mo mahilunat ng naan. Kininian ko sa kaadaw di ka kasimba. Pwesag mo na ilang hingon, pero ang akong punto, na malangit nyo ta. So, buhay mo sa hilo sa langit. Ingon si Ginoong Hesus. Ang pinakadako, nga kinini ang propeta mo si Juan Magbubunyag. Apan kinsa kadtong nagbuhat og labaw pa sa gibuhat ni Juan Magbubunyag, siya ang pinakaiwit sa giharian sa langit. Ang nagbuhat og labaw ni Juan Magbubunyag, pinakaiwit sa giharian sa langit. Bahalag iwit basta malangit. Bahalag iwit. Bahalag iwit basta malangit. No? Kalimutan na. Bahala ng iwit, basta malangit. Okay? So, yes. Can you tell your story? Yes. Biography. Biography. Ako kami sa ministry, doon ay kilala ng Moses. O niya, kami si Doktor, namuntik, yan na, si Dantata. Dili na mga syokoy, ha? Mga kauban na muna. So, Usami is going to Iligan, nasabot may mga liko may malipinilian falls diya sa Timuga. Ang angkas nako, ang akong anak si John Paul. Gitawagan ko sa kininiang kuan, gitawagan ko sa Usamis sa anak. Brad, si mami napusis na po. O niya, usgan kayo. Kabalo siya, Brad, kananawag ko ni mo. Yamingon siya. Ayaw panawag, hindi niya kimaot na doong. Yawa, gili siya. So, iyon ko, ato mo dito ni Sister Biol, kuhan kay, mo deliverance mo si Sister Biol, wala ko sa Iligan. So kami, kauban sa kong anak, John Paul, kami kinaulahian, hindi motor lang kami, motor. Kami ang kinaulahian, o niya, nag-prayer for protection kami, prayer for protection, dahil larga. Wala na akong magkadamdam sa uban pang hitabo na naman. Kaya hindi nga lubihabo kayo, naputol. O ang kaputol niya, dito nigok sa motor. O dalapay ko kami 50 meters ang boat, basta mo na yan, ingon, 50 meters. Wala yung kilat, basta kami lang yun, may target. Kami lang yun, may target. Una na. Kampanya sa Prayer for protection pa. Bisan ganun yung mga exorcist, prayer for protection na. Mga igo pa nga rin. Ako lang na ipay-palo ninyo, ha? Muna na, sa ministry ni Anay, muna akong gingon, willing ba na mo suffer? Okay. Willing ba na mo suffer? For Christ? willing to suffer. Kaya ito pa pagayon ng istorya. So, kaya, puto no? Uli, isurog na nila ang kininiang mga dugo na mo dito sa kinining kuwan, kaya ulit pagsantil mo. Isunog nila kay ang akong anak dead on arrival sa hospital. Ay, sus, Marisa. Okay, angkas siya. Dead on arrival siya sa hospital.
Pero ang milagro, na din mo na-arrival siya, ikalit ng ubalik o pitik ng iyang eyes. Ang iyang sulti na ko, nga, alang hindi yun na di ko, no? Ni ibalik siya ni ato sa eskwelahan. O niya, mo na isulti niya na ko. Nakita niya iyang mga classmate ko, no? Nga nangakon o palikod to. Na, hangtod, ngayon siya, nga, samtang ng lingkod siya, mihayag ko no ang langit, daghan ko no kayo mga anghel nga niabot, nahayag kayo, dahil din niya makita ang nawong, o niya doon ako no isa ka anghel nga nakasuot og armor nga gold, nga dawaton ang iyang kamot. Dahil naingon ko kuno siya, dili ko mo kuyog niya, wala ko'y armor. O, gitugutan siya, pagmata niya, ICU na. Nantingan na siya, na di na siya kalihok. So, wala niya, naya si Dr. Ditching, akong kauban. So, ang ICU, ako, dagang kayong wasak. So, ang mga kailigong doktor, pare, nangato dito sa niyang ICU. Oh. Ang finding sa doktor, alini ang higayon na, ang finding sa doktor, ang akong anak, sito complete fracture, nabali ang sito, ang bukog na nagkunik sa utok. Usa, lifetime na siya ngayon ani. O lifetime na siya na di makalihok. So, ang mga kauban akong doctors, nag-meeting, mahadlok sila musulti din ako kay ilang bana nga ang akong anak, ngayon anak, tama na may pila ka bulan. Naglibog sila sa ang pagsulti. So, ingon ng doktor, 5 sila kabuok, operahan ko nila ang bukog na na-dislocate, ilang ibalik, pero di na din nakalihok. Lifetime na. Ingon ng akong misis, bahalag lifetime na siya, ingon anak, lifetime na siya ventilator, basta buhit lang siya, mahunong na kulukong trabaho, siya ang mga trabaho, padayon, sa eskwelahan, ako na yung pantay bata. Ibalhin ko dito sa kumbento sa mga madre, nasa ICU ang akong anak, ibalhin ko sa kumbento sa mga madre. So, dito sa kumbento sa mga madre, before ko na tulog, akong nauna-unaan, bukat yung kayang retaliation. Pero lumatong yun ako din niya, hatagi ko kusog sa pagdawat na rin niya, magpasaylo ang tani sa akong mga sala na nahimo, o magkabig pa ang tani ang daghang pa mga magkasasala. So nag-prayer kong rosary. Ganyan nag-ampo ko. You know, before niya nilakaw dire, hiningi ang akong anak, nakakumpisal naman eh. Dayon, nasaltalanahan ako siya sa mga pare. Pwede ko muhangiyo. Pwede imo na lang siyang kuhaon. Kay aron magpuna na siya namo. Pwede kuhaon mo lang. So, muna kong prayer. Dayon, di ko malimutan na nihayag ang puntahan, may nakita ko takbirhin, nga nadumog na ko ang tingog, ayaw kaguhol, ayaw na ko si John Paul, o gawa. So wala ko magkukuhan na. Ano man? Kaya ang yawa ko hindi man na. Pero una na akong itawagan, si Dr. Ditching. Ang itawagan siya, nakoy na, kuhan mo eh. Siya nga, kung tinuod, magaling na, milagro na yun. Siya, kung tinuod mo na. Moto nga, pagkaugma, operahan naman siya, nagsapok na sa kung araw-araw sa dito, nagpakita, iyawa to, tinuod dito. Ang tol, miyabot sa punto na ko, sige, mutuog ko nga, tinuod ko. Unya, operahan naman siya, ang akong pangayoon, ang ako lang yung pangayoon. Alas 3.
Dear the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Isay mo, late. You like Jesus. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, Jesus, we trust in you. Holy Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Okay. Anak na ito, aron dili bitaw mo makasunod sa itong mga prayer naman ng mga cellphone. I-alarm ang inyong cellphone sa mga oras sa prayer. Alas 3, alas 12, alas 6 sa buntag, alas 6 sa gabi, alas 8 sa gabi. Maso na prayer sa alas 8 sa gabi para sa mga kalag. Okay, nalimot na tas kabisi. Pero mo alarm, so may prayer na karon. At least di ta maka-escape. Did you want again, bro? Alas 6 sa buntag, Sama na. Insilos. Alas 6 sa alas 8 pagbuntahan, pagsugod sa prayer, pagsugod sa trabaho. Alas 12 sa Odto, Insilos. Alas 3, 3 o'clock prayer. Alas 6 sa gabi, Insilos. Alas 8, prayer sa mga magkalag sa purgatorio. Wala siya. So, muna style na mo ni Doktor, ipag-alarm na mo ang mga cellphone. Aron, di na kabantay sa oras, pag-alarm ko, prayer na ako. So, natay guys, magamit ninyo ang inyong cellphone. Okay. Now, eto, mga pare sa RAN, babalik-balik dito. So, karon, schedule na sa operasyon. Wato ko yan. Ako lang hangyo ni niya kung may mo. Manayo naman ko nga. Pumatay unta siya, kuha unta siya ni mo. Pero kung nini nga ang pan, ako lang hangyo na wala yung pirang may tabok. Ang bukog na nabalik, ang bukog na na-dislocate mo ulit siya. So, ilusin na. Ilusin na. So, pagkagabi alas 7, ipatawag mo sa doktor. Iyon ang doktor. Walay operasyon na hitabok kay ang bukog nga na-dislocate na ulit sa iya. Wow! Pero iyon ang doktor, kabisan na ulit na siya sa iya, lifetime na siyang paralyzed. Lifetime na siya nga kininian. Ingon ana ang kahimtang busa ang iyang ventilator ibalhin na lang sa liog. So, dili mo sugod. Huwag mo sugod. Kung mamatay mo siya, mamatay siya. So, totoo mga pila ka adlaw, ang ventilator nabantang na ilisan o oxygen. So, yun ang mga doktor, imposible niya. Imposible na eh. Lifetime paralyzed, lifetime ventilator, pagkatapos, natanggal na ilisan o oxygen, pero dili niya kung siya makalihok. Hindi siya makalihok. Hangtod nga ipadalaan ni og tubig gikan sa Our Lady of Lourdes, France. Kamay. Akong kuha ang tubig, ipainom na ko niya sa hos. Pag inom niya, hinsugod og lihok ang iyang kamot, hinsugod og lihok niyang tiil. So, matutuwang ingon ang kwan, at dili din siya paralyzed. Makalihok kami niya siya. Kuan lang niya siya. Pinti lang din niya siya. Pinti. Makalihok lang niya siya. So, ganon.
Ingon si doktor, andam ng yun kung 300,000 ani. Sa mga pangitag 300,000. Pero ani mo, pagkanin yun. Sa Ginoo. Ano man? Pagkadaghan sa mga nakabot na kwarta na ikot-ikot rin ibayan sa mga tambal. Magbayan ni pananglitan o sa usag ka daw 60,000, daghan kay kwarta na nakabot. Oo. Ang aon na bayan sa ospital, almost million. Pero ng piso, wag ito'y gasto. Ano man? Tungod kay pagkadaghan sa nangamot ng kwarta, pero pag ang Ginoo mo tapang iko-iko ka po. Iko-iko ka po. Wala yung makapindor. So, imagine, wag ko'y piso na gasto. Pero, iko-iko ka po. Karon ingon sa misis, mapalita o wheelchair. Sige, palita. Pila na may nabilin diya sa kwarta na to, yung sa 60,000 na lang. E kung nga, pugong kayo magpapiti pa lang. Pugong. Pag ato na mo sa kininiang ATM, asya na dito ato sa ATM, kaya kuhaan niya para sa wheelchair, pagtanaw niya sa kananaang kwarta dito sa ATM, ang 60,000 na dugangan na himong 200,000. Wow. Moto yun. Papuntahan na sa manager niya. Kasi kasunod ng kwartahan. Di mo kuha ng manager. Sikreto mo no. 100,000. Mupalit na kung kami o kinini ang wheelchair. Pagpalit na mo ang wheelchair, na ay niabot na wheelchair, ito ni dili lang isa, nahimo pang upa. Imagine. So, gano'n ang akong anak, third year na siya, college, sa psychiatrist. So, third year college siya sa Lasal. Naka-wheelchair, pagyapon siya, ongoing ang kananaan GMPT. Nagkakaroon na makalikilig na siya. Makaliog na siya. Wala na ang mga kuhan nga ron ng ibang tawag niya. So, ilan na ang Ginoo. Una na ang akong Ginoo ni Doktor. Pagkanindot, mamantay nga nagbuhat sa Ginoo. Kaysa maaktuhan ta, kaya magbuhat ta, buhat sa sana. So, ang Ginoo nagbihok kanunay. Pero ang pangutana, willing ka ba? Kung sacrifice, kung mag-antos para sa simbahan. So, willing, di na masiwarma. kung na anak, willing, now, i-close muna ang mga openings. I-close muna ang mga openings sa atong kinabuhi. Kung sunod ang mga openings sa atong kinabuhi, sala. Now, di na basta-basta, sulayin ninyo kada bulan kumpisan. Sulayin ninyo. Kada bulan kumpisan, kananaan Santo Rosario, ganin ninyo, usahay kung di ko makakumpisa sa amis, di na ako Santo Rosario, kumakanin ko sa Cebu. Kay, halos kada kuha na ikumpisa niya. Kapalaan daw. So, kada bulan kumpisa. Then sulayin ninyo, kada daw simba. Basta muhapon ganinan ninyo, kita ninyo resulta. Kita ninyo resulta. Ang inyong kinabuhi kaniadto na init kong ulo o unsa din ha, basta pagkanunayon sa sakramento, makita kung makita ginipagpito. Kada adlaw simba, bisita sa Adoration Chapel, kung magsimba, rosaryo kauban sa mga pamilya, fasting Friday,
Kung bisal kada bulan, magkalindot kayo. Yes. Kami after movie, tapos 1 hour. Ha? 1 hour pa sila. Oh, 1 hour fasting, ganun mo simba ka. Oh, pero kana na ang Friday, lahi mo na akong imong i-apil na sa Lord of Life ni mo. Duha ka kananan nga dili mo gamon, na pwede ko hinahinay yun sa limo sa kananan. Ano na exception ako sa Kinon. Pero kung gusto mo ka ganaan muhatod sa holiness, pwede niyo awaton si Blessing Alexandrina di Gustavo. Ang ito kaon-kaon, Eucharist na ito iyan. Every Friday. Wala na nga sa kandukto din siya, magkasulod ko sa una sa iyang balay. Ibutang yun yan dito sa kanang kusina, no meal on Friday. Wala na kada ilabi na o Huwebes, inimato na yung merkado, panuluman ka na po kumisis. Ngayon ka rin mo, Friday uma. Isda lang ang palito. Kana na ang no meal on Friday, naanas kanon lo na to, muna na ang gitawag abstinence. Abstinence. Pagpugong. Kung sa lago na nakakad daw, nga di ko na itong atong pugalingon na magpugong na, kaya diyan sa pagpugong, di na hinay-hinay madilbilog ang mga virtues. Pwede kita mukhaon o isda o utan. Nga naman isda o utan na pwede kanon. Kaya ang isda sa Griego, ektos. Ektos, Jesus Nazarenos, Rexodero, ektos, ano siya? Sa ngalan ni Jesus. Pero kanang itlog po, dili man na siya. Pwede na na. Pwede na na. Pwede na na. Gawas kong balot, kaya ang balot na nalagi, orong na. Kalundong ko ni Cardinal Tagli, Cardinal Tagli, sa seminaryo pa na mo sa una, sa seminaryo, si Cardinal Tagli, nagtuon na dito sa Roma, ang mga libro sa Vatican na Latin yun, iyan ang nabasa tanan nga kininian sa Vatican Council to. Before ang Vatican Council to, di ko ang Vatican magtuan na siya, magpadala na siya o mga sulat, unsay posibleng hisgutan sa Vatican Council nga i-open dito sa konsilyo. O niya, nabasa na ni Cardinal Tagli sa Latin dito, nga doon ay obispo sa Pilipinas, nga iyang rekomendasyon na hisgutan dito sa Council sa Vatican kung ang balot dili pa kuno na karne o karne ba. Yan siya, imagine, Bishop from Philippines, ang balot pahisgutan sa Limo Council. Kung karne ba ni o dili karne. Pwede ang ito. Pwede ito. Pero kami ninyo, tinuod kami demonyo. Sa higayon na fasting na, lagi kayo ikaon. Daga na kayong manunod sa mga unang linson, bulalo, o ban. Kaya na yun. Kung naglisod ka, pwede ma-extended ka, pero sa bisan kung sa kalisod kung atong kalitaang plano, pwede na mapunitahan ang kalitaang plano. So pwede ka na lang mag-apil o pinilihakuan online mass. Online mass, dayon, maghimo ka o gananaan spiritual commitment. No.
Kaya nang masakitong yung ibantayan, dahil bisita din yung aling sister. Isip sa batasan. Ang Ako ipahibayan yung batasan. Isip sa gumiyan. Sige kung makasulting yan po ang magbibay, magpakuan ka, magbibay na sila. Kaya sa tungod. Kaya na mga hililo na, ang mga masakiton, dugay-dugay na mga kumpisal. wala yung kumpisal, brother. Wala siya. No, grabe din na siya. Ano ba kayo? Puli ko na sa gulwing. Baka niya kalatay ko. Wala din siya kanina, ikakikais din siya sa mga kumpisal siya. 94 yan, 95 na siya next year. Dapat din siya mag-kumpisal. Ikakikais din siya. Okay? Isnagsa tayo, isnagsa. Good news. O, sa lagi snack, pwede magpunta na. Okay? So sa fasting na to, lalo na sa mga bago, usa lang aduha man kananan ang i-escape. So para safe ka, mas maayo pa nga mukhaong ka o pamahaw ang i-escape nimo paniod to o panihapon. Pwede mag-inom tubig. Unya sa Twin Hands gani ni Father Juan ni Bing Arellano, pwede ang bread and water. Dili kalito. Bread and water. Wala na ang iyang term. Fasting with bread and water. Every Friday night. Ang mga dunay acid. Ang inunanak ng case, una, dahil mga case na mong inunanak na gikinahanglan sa deliverance o gumas deliverance na wala. Ay mga case inunanak. And after 3 years of
deliverance, nawala siya. So, doon na po din mag-anak na kinrinig attack, demonic attack. No? So, pwede. Pwede na mga Sana na mo pwede. 10 years yes. Nalang ko yung pumunta niya, brother. Ako lang, klaro, pumunta na ako rin, bro. Gusto ko ikan yung lain ako, kaminaw. Ganun ako, kaning prayer o work of Satan. Mubasa ko, anak, ang libro lang mo ngayon. Bro, mo anak mo, lain akong feel, bro, mo. Sabi ko, kung ba ba? Kung ko, wala, kaya ba mo masana o sa pangit na? Asa man na libro, asa man libro. Dahil ka ba ng siya? Protection of work of Satan ba? Oo. Basa sa mga anak, pero saka kung So buot pa sa buot, sa imong pagbasa anak, nag-reading ang ginawa. Nag-reading ang ginawa, nagbasa ka na. Kay against na naan niya. Ikadua, kumod kay, bumati ka og sabot, buot pa sa buot, pabalo ang yawa, mamunay ikananin mo. So dinha ka niya ikon. Muna nga kinahanglan kuhanin mo kuhanin mo ang imong sapot. Imo na na i-control. Muna magkanunayo dila sa kuha. Wala yun ang magbasa. Kung mabati ka na, pray against the retaliation. Command the spirits of anger depart right now from my life. sacrifice kinablan ka. Kuwan ka rin siya. Control kita sa yun. Hindi mo na yung madala na kasi mong pagalingon lang, hindi ka mamanayon sa sakramento. Deliver ako. Kuwan ko. Monthly ko nga condition. Bukan pa sa una nga taas na ako. So, panamitan bitaw, kung magpantay mo nga, dali na mo sa bukon, sumunay ka ng siyawa, dali na sa Diyos sa bukon, tagakayan na. Ganong iyon anak man, una, tanawa sa ninyo, unsa nga sala, mawala ninyo makumpisan. Pinapod, nag-hatred. Doon na makay, biluntan, imong mamagpapa sa una, kung kinabunalan ka. Tanaw na. Doon na makay mga pagsumot. Yan din na mong pasaylo. Tanaw na. Yan, i-release ka din mo na. Gamit ang prayer. Doon ang prayer. I-bring mo na ang hatred. Ikumpisahin mo na. Anak man God. Bisan unsa kagamay sa puling sa atong mata, tibuok lawas mo rin. Bisan unsa na kagamay sa puling, ang tibuok lawas mo rin. Ano man? Kay dunay nitapod sa atong mata nga dili para sa mata. Ang tanga na. Kay nang dili na matangtang, mas mula na. Kasi mo pasabot, kung doon na ganit mga sala, nga wala na ito mahinulusuli o wala na ito makumpisahan, muna hinungdan, namuriak ang atong lawas.
init o ulo. Brad, kalimutan ba? Yan, may mga tanda. Ako ba na mo mga sala, pero yapin pa ko sa ilo. Kuhan mo na siya, karang outage pa na siya. Wala yung problema ng nanas yan. Kung dili tinuyok, dili mo nga ganang kuhan mo na yan. Kalimutan ba? Kalimut yun. Una na usa sa mga requirements pa pang-umpisal, usa sa kuhan, imong pangayuon sa imong guardian angel, pahinong ko, kung si mga sala nako, sukat pa sa bata ko, wala na ko sulti. Kung imo lang pangayuon, magkanumdum na rin ka, pwede rin mo lang isulat. Aron pasahon mo sa pang-umpisal. Dayon, evaluate lang. Kay daghang mo ang mga nangumpisal na nangumpisal na itungkol sa mga occult practices. Ewan sila kapalong masala na. Mga superstitious belief. Tanawa ni mo na. Huwag pa ihigayon nga ni ato ka kalbularyo, nagpatambal ka, huwag mo na makumpisal. Huwag pa ihigayon sa bata pa ka, na mga haba. Huwag pa ihigayon nga gibutan ang dugo ang imong akdan sa birthday. Ha? Kung isa ka na kuhan. Pero, nagpakonsekret ka na sa yawa. O wala yung problema na naan. Ipalong. Pero, ipalong o mag-wish mo. Wala yung problema na naan siya. Pero, depende kung kung sa'yo po'y wish mo diya. Depende kung sa'yo mo wish. Wala na siya problema ang pagpalo sa kuhan. Ang mga problema lang ang superstitious beliefs. Ay, karang simba ko, kuhan na siya, expression na during sa kinanian Spanish era. Kaya sa Spanish era man God, nahimo ng disiplina nila, pag di ka mo simba, lakusod ka. Muna na ang nahimo na ang kuhan, ang di ka mo lang malako, simba ko. Simba ko. Nahimo sa expression, dili na siya makapanalipod. Ang term lang ang expression. Dapat, ang makapanalipod lang ito, prayer and protection. Prayer for protection. Simba ko, nahimo siyang ekspresyon na dili kontak na mahitabo, pero dili na siya makapanalipod na proteksyon. No? Dapat, ang anong himuon na ang prayer for protection. So, aron protected na, ito proper faith, proper disposition of morality, and state of grace. Kaya ito no? Ha? If you deny the reality, you are living in the world of fantasy. Ha? Paano na isa ako, tigil ko mong patina. Paano kung kumita na akong buhok? Tigil ko patina. Naano nila na to? Bakit naman yan na to? Ang dapat lang nato pangandaman ang niya, sabi na sa ani na Panginoon, no? Dapat di kita malimot. Ako, sa pagkatinoon, although magkurang ko yung tungtong of 50, but before ko yung tungtong of 50, muagi yung ko ng interview before ko muli. Nahil pa na ako muagi yung interview. Pero muagi yung interview, mga pit ko sa mga nalugong pare, mga amigo, mag-prayer ko pala nila sa mga madre. Pero muagi ko dito, tumuti, gusto na ko may nagtuman, dili pa ito kay residente na ko dito. Okay, residente ko rin, maningkamang tutulog sa nahimo. Kaya, manhimo kong maayo. Samtang uhit ako. Kaya mo abong ang panahon, nga matubang kong hukom sa akong mga bilmatan. So,
ang preparation na to, dapat ang atong kalag. Daghan man tag mga gigasto palaglitan, mugasto ka sa tina, mugasto ka sa lipstick, mugasto ka sa make-up. Pero ang pauta na nagasto ba ka para sa imong kalag? Wala. So, if you cannot accept the reality, you are living in the world of fantasy. Nakakita na niya. Nakakita. So, kung pasabot, kung unsay imong edad ka ron, nagpaila na naa siya, mubuk na lang ang imong kinabuhi sa kalimutan. Reality na nga. Mubuk na lang ang kinabuhi sa imong sa kalimutan. So, prepare. Kay, ang yawa, abi ninyo, Mark, bitaw sa yawa, muna ng mga santos. Tanawan niyo ng mga santos, doon ay ulo sa kalabira. Meron na may ulo sa kalabira ang mga santos. Magtingala kung kani anak sa may ulo sa kalabira, hindi niya sila. Dito sa seminaryo, pag atuon mo sa seminaryo, ingon ang professor, memento mori. Remember that you will die. Kung dili ka maghandom nga ikaw mamatay, kung dili ka andam karon, kung saan ang pag-andam mo pa? Kabalo na ka nga ang yawa, daghan kayo sa tweet, daghan kayo siya mga pagpangilan. Kabalo naman itong istorya nga, dunay ka lang namatay, o niya padulong na siya dito sa hukmanan, o niya naiyawa ka nagkata na nagpaka-anghel, niya mingon ang yawa asa makapadulong. Sa mga ito na sa hukmanan, ayaw sa kato sa hukmanan. Doon na tayo is-OP din niya. So may is-OP, before ka mga ito langit, mutilaw sa kag-impirno. 24 oras. O niya, pag umani mong tilaw sa impirno, adto na mong kaglangit, dahil din na nakapag-desisyon, asohan ka sa langit pagka o sa impirno. Matugin si Satanas, una ni mong tilawan ang impirno, dinando sa kayo. Ay, ino na ba ang impirno, init kayo? Sus, karoon kay Pagkanto niya sa punta sa impirno, nakitama kay ngalan niya itong welcome. Kaya ganahan ng mga taong i-welcome po, nangalan na mong, so, welcome. Pag-abli nandito sa ilining ang puntahan kay Abinil, init kayo, hindi mong bugnawa na si impirno. Kung yan, nakita niya dito, yung mga kaupan sa ministry, natuwa dito. Kaya nabilang ko na natulog kayo ka, nakita niya dito. Ngayon, ano na niya kung mga kaupan din. Pero, eat all you can. Grabe bibuha sa impirno ay. Nahiyang mga silingan, nahiyang mga amigo, tuwa sa impirno. So, inanyawa, sige mag-experience na buga sa langit 24 oras. Pero sa langit pagkatindot kayo sa langit, huwag kayo siya na ilan. Huwag man kayo dali akong magkauban. Huwag man kayo dali akong silingan. So, magkukuha nga, ipag-desisyon lang siya. Asa man ka sa langit o sa impyerno? Sa impyerno na lang ko. Sutoy ang iyang kalag. Pag sutoy sa iyang kalag, ay pwede naman dilaab sa kalayo dito. Init naman kayo. Kung nagreklamo sa testimonyo, nga naman nga sa pagbisita na ako, din sa impyerno, kagalihan, pero di magbibuhan, all you can. Kano ka ang init man kayo? Ingon ang demonyo, ganun sa mga kami bisita. 24 oras lang. Kung bibuhak ako gatawa, demonyo mingon. Sa 24 oras pa lang ang nilabay, nag-promo ang impyerno. Pero expire na ang promo. Nang tayo inong nasinati, pero yung bibuha kayo, kay turista pagkaagdo, karon residente ka na. So, kaya dinalan, daghang promo ang impyerno. O kung saan sa promo sa impyerno, malimot ang tao na mamatay siya. Kung saan niya pagkasiguro ka, mabuhay pa ba? Kasiguro mo na? Hindi ka kasiguro. Panagadaw na mga tuntuan. Si Juan na manday,
niya samtang busy kayo sa pagpamantay, kalit lang igawa si kamatayan na nagdala itong taas kayo nga kininian sa sanggo. O, taas, nagdala listahan. Niya, miingon dayon si kamatayan, Juan. Mamatay ka karong adlaw kay ikaw ang number 1 sa kong listahan. So nakamatson ha? Karong na yun. Wala magkumahuman. O kamatay. Kaya kamatayan, pwede kumangyo. So sabihin mo ninyo, pwede kumanon sa nako ang akong pagpanmanday. Then kuman, ano mamatay na ko? Ingon siya, sige mo na. Sa salamat kay kamatayan, kinapangyo ka, lingkod sa diha kay kutawang na kagkapi. So, kuha si kape, anya ang kape, iyan ibutang ang sleeping tablet, iyan ihatag ng kamatayan. So, mag-inom ni kamatayan karon kino na sleeping tablet, tinagkakulong. Ikuha dayon niya ang listahan sa mga pagtunon. Nagpuna magkiliyangalan, yan, ginali-gali-gilis. Gilis, niya sa ngalan siya ang silingan. O niya ang iyangalan, dibutang niya dito sa kinularian. Hilig ulit ni kamatayan. So karon nakamata na si kamatayan. Ay, pagkalami sa akong tulog, pagkamayo din mga tao. Di pagkatulog po nimo, di pag-inom po nimo kami. O niya kay maayo kang tao, Juan. Sige kung patay sa number 1, anikos ka ba po siya? Ay! Oh, patay sa 1. So, reality na, we're just passing through. We're just passing through. And we are not entitled to own anything that is more than what we did today. We're just passing through. Kung nagasto ka sa atong lawas, sa atong tina, gastuhi ang atong kalan. Ha? Duha lang ang paignan sa atong lawas. Duha lang. Ilubong o sunugon. Pero, kumusta ang atong kalan? Muna na ang magkalunayon dito sa Juan. Ay, agreement. Dunay Juan, dunay balaod ang simbahan ano na sa una. Na ang remission dinili na. Anong dinili na? Kay ang sa una manggod, dunay mga tao nga di mga kulto nga di mutuo o dunay kalag nga mabuhi o banhawon ang lawas. Aron pag discredit sa belief sa Katolik, munang ipag-limit nila ang mga nangamatay. So sa una, at naras karon lo akin sa simbahan na. Pero karon doon na consideration ng simbahan. Gitugot na case to case basis, no? Kung doon ay mga sakit, kuha sa layo, gawas, pwede siya i-cremate. Pero doon ay guidelines. Ayaw siyang ipapiling diha silang balay. Ayaw siyang iyabo diha sa dagat. Ayaw sa kwan, ibutang yun siya dito sa lugnanan. Bakit siya naging bro sa itong sense na may mga hukom? Oo. Nag-Korea na ito. Kung ang totoo siya, dili na totoo ang isikri ang bursali here, ha? Kay isikri ang bursali here, hindi sa Latin. English na ice cream for sale here. Isikri ang bursali here. Sa Latin, no? So, memento mori. Memento mori. Remember that you will die. Okay. So, muna na agad ang atong inunduan. Kung nagkauban-uban na ta, ubo na kita dili, kalimutan. But just passing through. Kaya siya kayo uminaw sa yung hindi na ang kanang butanga ba nga mamatay ba? Oh. So, muna na ang ginala mag-prepare kita na. Kung pang sa atong preparation, holiness, yes. Sino ba, Brad, nga ang binimong sa tao na mabuhi sa Biblia? O na sa Bible, 70. So sa atong bagong na ako kag 70 na naka-extra. Doon na kay bonus. Doon na kay bonus. Doon na kay bonus. So, ano pa? Muna, break pa rin kita. Muna na anak. Nga, abin ninyo, ako
akong muagi ko sa sementeryo, kauban ang akong mga anak, ako'y mag-drive, ako silang pakiton, Iningi ang dapita, mo ni ang ipambutangan sa mga buko nga ipangkalot dito sa pansyon. Ano naman ang ipangkalot mananaan? Kay ang mga anak, huwag na magdumdum nga na obligasyon sa simbahan. Nga bayaran mo na ang obligasyon. Kung hindi mo na mabayaran, kaluto na kung ibutang dito. Ako din sa nabasawan, maunay may tago na mo kung di ninyo hinumduman. Di ninyo hinumduman, igo lang mumuhila, o niya dayon isulod lang niya sa pansyon, di namin ninyo makita na namin nakabutan niya, kay hawason man ni o ipon dito. Muna nga, akong panumduman sila. Ayaw ni kalimtin, isa na lang sa inyong pag-ampo sa higayon kung kami wala na. So, muna na, dapat makakuha na ito ang atong mga anak-anak. Ano man, kaya once na mamatay, ang realidad na ito, once mamatay, hilakan ng tagpila ka oras. O lubong, pagka umalala, dali na ka makalimutan kung mairis na kasi mong kaliwatan. Muna yung realidad. Muna, ayaw yun ninyo kalinti ang pagtudlo sa mga bata. Iambot ninyo kami sa tagna nga mawala na ni. Kaya maunay magpahinumdum nato nga ang kamatayon dili na makabugtong sa atong relasyon. Ano sila? Nadia? So, mag-deliverance na karon. Iusan pang rasa. Ay, deliverance na to sa kajon kay ang hapit na ang oras, hapit na ang anak sa tao mapauli sa usamis. Oo, usamis ba? Katong willing mo appear sa willing na deliverance ministry. Ang nami-meeting kada Sabado, alas 9 sa Pulbi, sa Convento. Willing mo join sa ministry. Ato mo dito. Say, willing mo ibuan ka. Walang paglato. Udugan pa ang atong kay Balo. Owa sa Kabalatuan pa si Madira nila sa nato yung buwan. Nagdahatag ko na malit ng ilo, ulit-uwan. Una pa. Atong dito pa siya na-assign sa mabuhay. Nasi ritual ni Father Winston Cabalig. Ang yatag. Bro, nama yung order. Ano lang sila, unahan. Nagkakumpisa na katong pagtuol sa regularyo sa nagkakumpisa na yung kinahanglan mo kung series. Series mo na na. Sunod-sunod. Sunod ba? In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. In the name of Jesus, I seal this praise
place with a precious In the name of Jesus, I serve this place with the precious blood of our Lord Jesus. And I humbly ask our Lord Jesus to command all evil spirits who are trying to enter this place to render dumb, blind, and go immediately and directly to the foot of the cross of Jesus Christ and never return. Lord Jesus, I ask you to protect our families. Mention sa nauna ang mga ngalan sa members pamilya. From sickness, from all harms, and from accidents. If any of us has been subjected to any curses, hexes, and spells, I declare these curses, hexes, and spells null and void. In the name of Jesus Christ, if any evil spirits have been sent against us, I decommission you in the name of Jesus Christ, and I send you to Jesus to deal with us well. Then, Lord, I ask you to send your holy angels to guard and protect all of us. Amen. Dear Mama Mary, I humbly ask you to protect me, all those present now and all those people in our lives whom we cherish, as well as all our positions. As we do this ministry, cover us all with your mantle of love and protection, for you are our mother and we are your children. Intercede for us to the Father, that all that we do and say may redound to his good pleasure and glory. Amen. O August Queen and Our Lady of Angels, who receive from God the power and mission of crushing the head of Satan, we humbly beg you to send us heavenly legions with St. Michael the Archangel as head, so that under your orders they may chase the demons, combat them everywhere, and repress their boldness and drive them back into the abyss. Who is like God? O God and tender Mother, you shall always be our love and our hope. O Divine Mother, send your holy angels to defend us and to drive away from us the cruel enemy. Holy angels and archangels, defend us and guide us. Amen. In Jesus' name, dear Lord Jesus, to send you the precious blood of our Lord Jesus. Sige, sabat. In the name of Jesus, I renounce the works of Satan. I renounce superstitious beliefs. Occultism. I renounce Satan. Albularyo. Manguhula. I repent. And I ask to be forgiven. And I accept you, Jesus. As my only God. And Savior. Amen. Mary. Cover me. My family. Friends. Relatives. Possessions. Properties. With your mantle of love. And protection. Amen. Sabang mag-prayer ko, ang balik-balik siya una, Mama Mary protect me, ha? Mama Mary protect me, Mama Mary love you. Okay? Sige. In the name of Jesus, I am the as our Lord Jesus to break all forces sent against the dead and Holy Spirit around here. In the name of Jesus, I am the as our Lord Jesus to break any unholy ties, links, and bondages between Adele and all evil sources and spirits. In the name of Jesus, I humbly ask our Lord Jesus to break the consecration of Adele. In the name of Jesus, I humbly ask our Lord Jesus to break any unholy ties, links, and bondages between Adele and all evil sources and spirits. In the name of Jesus, I humbly ask our Lord Jesus to break in unholy ties, links, and bondages between Adele and all evil sources and spirits. And I humbly ask our Lord Jesus to command all evil spirits associated with these unholy ties, links, and bondages to go immediately and directly to the foot of the cross. O most Holy Spirit, enter into the empty spaces lit by these evil spirits
and please fill Adele with your presence, love, and protection. Please do not allow these spirits to return. Mama Mary, I love you. Jesus, I love you. Mama Mary, I love you. In the name of Jesus of Nazareth, who is tremendous power as God and grace most powerful and scientific name, I humbly ask our Lord Jesus to break, repudiate, bind, and cast out the spirits of oppression, the spirits of obsession, the spirits associated with occultism, and I humbly ask our Lord Jesus to command all of you in the name of Jesus to depart right now from Adele and go immediately and directly to the foot of the cross of Jesus Christ and ever return. O most Holy Spirit, enter into the empty spaces, live with these evil spirits, and please fill Adele with your presence, love, and protection. Please do not allow these spirits to return. Inom ka ng word. In the name of Jesus of Nazareth, who is tremendous power as God and who is most powerful and salvific name, I humbly ask our Lord Jesus to break, repudiate, bind, and cast out all evil spirits, and I humbly ask our Lord Jesus to command all of you in the name of Jesus to depart right now from Adele and go immediately and directly to the foot of the cross of Jesus Christ and ever return. O most Holy Spirit, enter into the empty spaces, live with these evil spirits, and please fill Adele with your presence, love, and protection. Please do not allow these spirits to return. Heavenly Father, in the name of Jesus Christ, our Lord and Savior, and with the power of the Holy Spirit, we pray that the cleansing power of the precious blood of your Son come upon us right now. Purify us and wash us clean with the blood of Jesus, from the top of our heads down to the very soles of our feet. Let this blood penetrate from the head and foot. And with the sign of this holy cross, drive away all evil spirits from us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. So, ipa-series yan, Father, ha? Father Mike. No, Father Mike. Doon mo kay Father Mike? No. Si Father Mike, yun ang kuwan. Wala na yung liver na record nga. Wala. Oo. Ay, kinahanap din niya siya. Nihangi mo po siya o ka ng kuwan, psychiatrist evaluation. Wala. Wala. O, sige, Wala ikuwan. sila si Padre Jose may nagkulang ng evaluation niya. Oo. So, dili mo na siya na basta-basta kung kailangan pa na siya follow up. Oo. Follow up pag ginana na siya. Kaya kailangan good o proper yung una, wala pa yung mga pandunta, wala pa yung mga kasuko. Kailangan man may kuha na siya, mapasis na siya. Dayon, mo tutuwa, nakadako kay tabang para sa gugalingon, kanang di kayo maglakaw simba. Dahil kung pisal ka na bulan, pray the rosary. Tumuhon yun na. Okay? Kumusta ka? Okay naman. Okay ra. Very good. Square ko nung ka. So, dito kayo. O, kinahalan nila siya. Basta na babayan na sa kalibo.
ayaw na lang ng nini, may panganin ko, ayaw na lang ng uwan. Mga ilo, magpasayo ng itong lang. Di mo ko sa akin, so mo kasi mo kami mo kasi nilang sasabuo. Yan, na lang mo lang. So, una, iampo siya, kang idudalahan imong nagbarang, dayon dapat na tunali mo nga mapasaylo ko mo siya. Kaya kung doon na kayo pagdumot niya, mas matrak man. Dayon, tanawan po ninyo kung wala ba mga ubong practices na nahimo ninyo pagduwa sa albularyo. Ano sa tuyo pa kanina mo ng Bisaya. Ang pinakagahit ang tangon sa exorcism sa pari, ganang pasyente nga daghan sa inalugong albularyo. Kaya once nga nilogol ka albularyo, kaya ano nang matambang ka, wala niya palayasa, iyang bidugangan. Muna nga, ang ingang simbahan ng inyong duulon, ayaw na binudugan ng albularyo. So, ipadayon na sa simbahan. Ipadayon. Dayon si Father Cortex, ipadayon sa tuwa. O kaya sa Mary's, ipadayon ninyo. Pinasalas, so okay na kayo. Sa siguro. 10 years na napunta sila sa mga nagkuhan ng buhay na trabaho niya. Kukuha na sila ng mating. Kukuha na yan niya. Dito sa Latipa. Kukuha na nagpagari mapatay na siya. Kailan mo kuha na naman siya. Kaya sila po sa kanya. Okay, pinakalas na yun. Nakalo na may pinay si 2 years na ito. Mag-raise. Pinakabutan na nila. Makakang Santos, days na may So, kuha na. Nakumpisa na ninyo na. Unungan na ninyo na, dahil ipadayon ang pagduol dito sa Juan. Kaduha lang kay Father Cortex o sa Mary. Rosary yun na? Okay? So, amping mo. Hindi, dinidiran niya akong visit ka rin. Pero man, Ayang pagpapa, number mo ito na. ayun. Patay naman ito. So, kuhaan pa siya, kailangan pong mag-prayer, magpamisa mo, kananaan kuhaan, healing o pamilitry. Then, open din ang rosaryo. Kung mag-pilipilan sa amin, ito na pa yung opening sa inyong kuhaan. Pwede man ang opening mo, ma-retaliate. So, pag-healing sa mo, pagpamisa mo, o healing o pamilitry. Ang tira na pa rin. Out, right? Una pa magpakuan. Pwede. Dayon, kumpisal. Una-una ka yung gusto mo masalak na kumpisal. Kumpisal yun. Ay, yung lumpio ko eh. Simba ka mo. Si Pepe ko yan. Ayaw mo ng buto. Ang nutrition na basta mo na ganun protektado mo sa grasya sa Diyos, katong proper faith, proper disposition of volunteers. Wala nga simpang ito, pamubisal sa kanila. Therefore, dalo sa iyo. Okay? So, dahil ibalik mo yun siya. Dili na madalag kuhan. Dili na madalag. O, isa lang. Kaya na, kung tinuon pang galing nga daot, doon ay proper ritual sa exorcism na nanaan para sa daot. So, i-complete sa exorcism, ang courses ng Espiritu. Sana mo, panay ko, marami kong pangdaganan, mga waklok-lok, mga doon mo, fight lagi sa karang.
Oh, dapat yan ka na ang ipanlubong ninyo. Ikaw na yun na rin. Oh, ipanlubong dapat kung makuha na Si kung Father Mike, ako hindi na si Father Mike. i-follow up lang, may busy mong bugayin na mga pare ko na to. Ha? I-follow up lang. Sige, sabi mo. Okay. Sige, padayon ha. Okay. Wala. Naisunod ng seminary pero mga lemi nag-eskwela ng theology. Pero dili nga nag-eskwela ng theology para mong pare sa grupo man sa mga lemi. What year ka naman? Iwinan na siya ka. Religious. Sa religious. Religious ka para Kuwan pa. High so school, elementary, sugod na kulikan sa upbringing sa akong abuhan. Sugod ang Society of Vincent, mga Vincentian na naman na bilis ko. Yes. May mga silang magtago. Wala akong pasabot na okay na. Magtago lang to. So, kung pasabot, pwede nga high-rank ka na niya. Siya. Trigger lang to siya. Pero may tago niya. Pwede nga, wala na kinanglan siya rescue. Naman ito may ginatanan. Dorman na normal, wala lang. Pero sa series. Pero, nag-ampo po ko, neta, din muriak kay muriak na madugay yun eh. Inoon na yan, nag-ampo ko nga. Yun din na, muriak. Kay muriak na madugay yun eh. Brad, nakikita na Brad. Oh, naikuha nga, ganang wala na itingog, kuya mo na. Ayrang na, kay ang ayrang, grabe mo lang ang pride sa mga demonyo, kinsa man kang akong suklan. Ana, so ayrang. So, wala nga, pinakakuyaw, kanang wala itingog, o wala i-react. ang body din, hindi mo yung body. Oh, naikuha ko siya, naamon siya, gitawag ko, kananaan silent demon. Sa silent demon karon di ka mo tingog. Murag kaman. Mute siya. Naapoy banhaan, unang kusugay mo yaw-yaw. Naay manghulga. Pagsulod ako, giignan din ko tutuan na poses. Kaila ko ni mo father kapalukok sa inyong sala. Una-una, Father, yung tawag ka kay Father. Tawag ka kay ilan ako. So, naimang hulga. Yes. Brad, kanang Pwede na po yung surrender mo siya. Kay Father. Dahil mahugas ang guli water. Brad, sa kanang pasamutan na ko sa mo ang aside, brother. Kanang unsay ang ako ang murag something ang hatol kay sa mo akong family tree, ang sa kami lang daan sa mga ito nila ini ang papa.
Then, kanang, para ang usay nakasal sa akong mama, ang katong sa akong maguwang. Naman na siya ko ay Brad sa mo akong sitwasyon na nagsuko na nakatubog ni. Oh, na si kanang gitawag ko intergenerational spirit. So, ang sa may mayang buhaton na na, mas mayang yun, ano magugto na lahat, kay subject man sa attack, pray the rosary to kill with the family. Pati Brad, kaning in time sa akong pag-usari, batiun, jugong duka, as in duka, jug nga. Oo, natural kay, kapanuman nga, ang iyawa nga sakit kay ang rosaryo. Sabi, ingon sa iyawa, once ka mag-rosaryo mo, gipukpok ang among ulo sa maso, gitayo ng impyerno. Kung kamo patanan mag-rosaryo, katapusan na namang mga demonyo. So, muna na nga, ikon yun niya, kay, ang prayer, di man basta-basta ang prayer. Ano sa prayer? Prayer is lifting up our mind and heart to the Lord. So, ginanaw, focus ka. So, magsulay ka prayer, magsulay na po siya, o kining attack ni mo. Munang sa prayer ni mo, dagang manulog si muna una, samukon ka, o katubon ka. Muna na nga, ang pag-prayer, muna na siya gadagkot kag lampara. Pagdagkot ni mong lampara, bantayan ni mong adi papalong. No, po. So, kung katubon ka, kay mo ginanahan ko, ang maayong buhaton na luhod, batia ang kasakit sa tuhod. Kuhanin mo ang imong katubon. Like ginana, Brad, sa akong pag-rosaryo, kung dili ako para mo yung magyaw-yaw o mga saba, kaya na siya lakaw mo na inay. Tapos ang akong mga anak nga akong dalon pag-rosary, naa sila buhaton nga kanang kuan. Nga murag mo suntong sa sabunaw na kaya ako ang gusto nga kami tanan niya. Ilahan mo buhaton kay ilahan ko ng project or ilahang assignment. So dili na ko siya mabira niya na ako sa state sa pag-rosary. Mura ko masuko nga kanang maglago, pero ako mura ko nagpugong sad. Ang kanan ako ipadayon. May padayon yung mga imong rosaryo, pero dapat nga kinini ang ikatikais ni mo mga miyembro nimo sa pamilya, no? Ikatikais gid nimo ang miyembro sa pamilya nga gikinahanglan din nato ang inimo sa prayer. Ilabi na sa rosary. Kaya sa rosary, una, sign of the cross, power of God na naan. No, sign of the cross. Ikaduha, nalihan pagpadayan sa atong the 12 articles of Christian faith, the credo, I believe in God the Father Almighty. Dahil pagsunod, kinahanglan sila mapasabot, nadi ang Our Father. Our Father is short exorcism prayer. Anong Our Father is short exorcism prayer man? Kung sa manas, forgive us our sins as we forgive those who trespass against us. Do not bring us to the test. Do not bring us to the test. Anong do not bring us to the test? Man, ato man ang pangayoon. Tungod kay ang yawa, before siya mo test nato, before siya mo attack nato, ang yawa mananghid pa na sa Diyos. Limited ang ilang lihok, mura siya o kinilian, mura siya o kanang irumbuan ang gihigdan. Di basta-basta makapaat. Mga isang authority. Mga isang authority, tanawa to, ang nahitabo kang Hope, sa Hope chapter 1, na ay imong sulugon siyo, ako siyang sulayan. Sige, pero ayaw nagpatiyak. Sumuon na nga sa prayer of Father, dituduan na sa itong Ginoo. Before ang yawa mananghid, nga i-attack na, unihin na siya sa prayer. Do not bring us to the test. Pero kung tugutan man gyud niya, ang yawa nga mo test nato, na nagsunod. But deliver us from evil. So, short prayer na. Exorcism prayer. Plus ang rosary. Ang rosary. Kining tulo, Hail Mary, symbolize ni Asia sa asa 3 theological virtues. And what are those 3 theological virtues? Faith, hope, and charity. So 3 theological virtues: faith,
hope, and charity. O niya, ang giingon din na sa atong prayer, sa kuan, Ave Maria Gracia Plena, Dominus Tecum, naa din na ang kinanyang prayer. Pray for us sinners, now and the hour of our death. Anong now and the hour of our death na? Tungod, kay ang atong away, hangtod sa tagna, hapit na mamatay. Una na ang kabantay mo, kung doon ay magpinal, na ay mo inon, na ang kalag ni Papa, na ikalag ni Mama, kuhaon namin, na isundo. Pero ayaw mo ito kung mga kalag na, nayawa na. Yan nag-atang sa iyang kalag. Kaya nag-atang na siyang kalag. Munang ingon ang simbahan sa Santiago Kapitulo 5, versikulo 14, kung doon ay magmasakiton sa inyong pamilya, ipatawag ang balik sa iglesia, aron maglihog kaniya sa balaan lana, o magpasaylo siya mga sala. So muna mga nahimalap yun, ingon, naikalag ni Mama, naikalag ni Papa, pero mga yawa na kanagatan. So kaya ang atong away, sa yawa, hangtod sa takna na hapit na mamatay. Munang, sa Rosario, powerful kayo. Pray for us sinners now and the hour of our death. So, kinahanglan na aware ang kwan. O kung huwag mo magkahiusa sa prayer, so sign pa na you are under attack. You are under attack. So may kulangan na. Katikisin. Ikatikisin na. Lagi kami ngayon, gano'n ay time na magkuhan yun mo. Mag-clear yun. Order yun na. Oo. Ako lang sa tanan na pungay mo salamat kalipay. Kami abot siya sa buwan. Naghan kayo ako nakatunan karon na dawa. Amen. Naghan kayo ako nakatana. Ang nanan nga nakatunan karon ato sa practice sa buwan. Kay kining pagkaroon sa sa tuloy ko sa pasalamat sa na kini makatabang kayo sa atong ministry. Sabi na ang healing ministry. Lugar na minasugod ang kailangan tinapulto siya. Karon akong paninguha ng revival. Ako ang healing ministry. Una, kada Sabado na meeting ang healing ministry. Kasi kami tuon ining libro ni Narisikiya sa basa. Para yun mahisasan ka. Kaya sultipan pa din ang Brad Windel. Kuyaw kayo kung magpatakatan. Kuyaw kayo kung pasagad na. Minahanglan na kayo. Ang matagusan na ito, kung ikaw internal cleansing, maghindok ka sa itong kagalingon. Maghindok ka daan, kung nakahindok ang matagusan na. Ika na ito, padong sa ating pamilya. Nandito sa away. E dili man na hindi basta-basta na struggle. This is a fight between good and evil sa Diyos at sa Panginoon. Kita, naandang na mamihimos na dito sa Diyos para pagbuntog sa demonyo na nasa kita, maghitsa sa atong ibalo, sa atong pagtuo, at sa ato ang ugma na Diyos sa atong Diyos. Masalamat kita kung balinon kung masimang pakpak niya. Pero, hindi meeting ka sa balo. Meeting din sa inyong maslutan, sa plano niya, mabasa kayo, pero nananalang ka diri, atong pagkalilig. May taang maayong ang pagi, ubos sa guidance ni Panadani, na budakot, mulihog na ganakwang healing ministry. Isa una sa upang ni, upang ni siya makawa, doon namin itawag at itong mga pare sa una, kung doon ay masakiton, kung gusto mo pakito, gusto mo malawag. Ang healing ministry may unang naman yun, siya yung process, siya yung istorya, ito yung process ko kayo. Dili wanto ang pare,
kung dili pa process na ang atong mga masakit ko. Hindi na sinundan na itong pagi, usani sa rule sa itong papel sa healing ministry. Pag-process. Kaya, ako malikon, ako kayo mong pasalamat sa inyong pagkabot sa inyong panahon ang mga pagpulong sa Ginoo ang iba dagang salamat kasi pagpapak ng pagkakas. Lingkod sa brad. Lingkod niya ko ano yung siya. Nila. Kung willing mo natin sa healing ministry na sa Pagod, ha? Sa Pagod, napay nagpo, karoon, ibuang dito sa English. Mag-group, picture ta, dari ka sumang tanan. Group,
church ani? I-off na ani. Stop, finish na lang. Isa yung church ani? Si Tim. Amy? Si kanang youth ba? Ay, kumonsin na. Kumonsin na lang. Wala na yung tao din eh. Walang man na. Wala pa yung paan. So, off ko na lang eh. Sign off!